Nice kung magpapasalamat sa ating mga member, sa ating mga security guard, sa mga beaker, sa mga blind community at lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayong lahat, mga idol. Napatigil sa pag-uusap ang iilan sa kanila dahil sa narinig na angin galing sa bubong. Napatayo itong si Tatay ko rito at pumunta ito doon sa may bintana. Binuksan ito at sinipat-sipat ang buong paligid, pati na ang bubong ng bahay. Mas lalong naging marahas pa ang aswang. Tumatalon-talon pa ito doon sa bubungan. Kaya agad na isinirado nitong si Tatay ko rito ang bintana. May aswang sa paligid. Tumahimik muna kayo. Bukas na kayo umuwi. Baka makasalubong pa ninyo ang mga aswang. Nagkukumpulan ang mga ito doon sa may sala. Takot na takot at kinakabahan ang mga ito. Makalipas ang dalawang oras nang wala na silang naririnig na angil at palatandaan na may mga aswang pa ang nasa paligid. Nagpaalam na si Donato at Lourdes sa pamilya nitong si Atoy. Pinigilan sila ni Tatay Curito pero kailangan na makauwi sila. May gagawin pa silang importante bukas ng umaga. Makalipas ang ilang sandali, nagmamadaling umalis na ang mag-asawang Donato at Lourdes kasama itong si Emmanuel. Binabaybay nila ang gilid ng taniman ng mais. Madilim ang buong paligid. Tanging ilaw ng lampara ang nagbigay ng liwanag sa kanila. Nang palabas na sila ng maisan, dito nila narinig ang angil sa paligid. Sa kanilang narinig, kinakabahan na Itong si Donato hinugot agad ang dalang itak at pilit na inaaninag ang buong paligid. Alam yang aswang ang angil na yon. Itong si Lourdes napahigpit ang hawak nito kay Emmanuel dahil sobrang kinakabahan na rin ito. Dahan-dahan na ang kanilang paglalakad at sinipat-sipat ang paligid ng maisan pero sabi ng batang si Emmanuel Tatay Donato patayin mo ang lampara Kaya nagtataka itong si Donato Bakit ba Emmanuel Basta Tatay Donato at huminto na muna tayo sa paglalakad Lalong nagtataka itong si Donato Bakit ba Emmanuel Kailangan nating makauwi agad at para na itong naiinis dahil kinakabahan na nga ito kung ano-ano pa ang sinasabi ng bata nang itaas nitong si Donato ang dalang lampara muntik na itong mapasigaw at mapatalon pero itong si Lourdes tuluyan na itong napasigaw dahil nakita nilang may isang nilalang ang nakaharang sa kanilang daraanan nakatalokbo ito at parang nakatago sa malapad nitong mga pakpak. Nanginginig na ang katawan ng mag-asawa na hindi nila alam ang gagawin kung sisigaw ba o tatakbo. Pero itong si Emmanuel, walang ano-anong lumapit ito doon sa nakaharang sa kanila na nilalang. Sabi ng bata, habang Nakaturo ang daliri nito doon sa nila lang. Kampon ng demonyo, sa ngalan ng ating Panginoong Diyos, umalis at lumayas ka at huwag ka nang magpapakita pa. Pipigilan sana ito ng mag-asawa. Pero napatulala si Donato at lourdes, dahil biglang nagliliwanag ang muka ni Emmanuel at nakakasilaw ang liwanag dito at nakita nila ang nilalang na nakaharang kanina sa kanila kung maripas ito ng lipat na parang takot na takot sa bata nang mawala na ang nilalang sabay din na nawala ang nagliliwanag sa mukha nitong si Emmanuel kaya tumakbo ang mag-asawa papalapit sa bata hindi man makapaniwala ang mga ito sa kanilang nakita pero mas nanaig ang isipin na tunay ngang may kakaibang kakayahan ang batang ito at hulog talaga ito ng langit sa kanila. Inilihim nila ito sa kanilang mga kapitbahay at mga kakilala para proteksyon na din kay Emmanuel. Baka pag-interesan pa ito. Pero kinabukasan doon sa bahay nila ni Atoy, kumalat agad ang balita tungkol sa ginawa ni Emmanuel kay Atoy kagabi bago ito umuwi. Ayon sa kwento nitong si Atoy, lumapit sa kanya ang bata at hinawakan ang kanyang mga kamay at ang sabi daw nitong si Emmanuel na bukas na bukas gagaling na ang kanyang mga sugat at nagkatotoo nga ito dahil paggising nitong si Atoy naghihilom na ang kanyang mga sugat sa leig at mga sugat galing sa kalmut ng mga aswang. Sa araw na yon, bisita nila itong si Atoy at ang ama nito para magpapasalamat sa bata. nagkatingi na na lang si Donato at Lourdes. Pagkatapos, napatingin ang mga ito sa bata na sa pagkakataong yon. Napangiti ito habang nakatitig sa kanila. Matapos ang pangyayaring yon, lumipas pa ang mga araw. Nagiging masagana ang ani nila ni Donato sa kanilang maisan at pati na rin sa kanilang taniman ng gulay at protas. suerte talaga sa atin si Emmanuel Donato. Oo, Lourdes. Simula nang dumating sa atin ang batang yan, sunod-sunod na ang swerte na dumating sa ating buhay. Isang araw, habang pauwi ang mag-asawa kasama itong si Emmanuel galing sa kanilang Bukirin, nadaanan nila ang isa nilang kapitbahay na nagkagulo. Kaya nakiusyoso ang mga ito baka sakaling makakatulong sila doon. Marami na ang mga taong nando doon at naabutan nila ang isang batang babae na pinagtutulungan na hawakan ang kamay at paa dahil sobrang nagwawala ito at kapansin-pansin din agad ang sobrang lakas ng bata na kailangan pang lima ang humawak nito para mapigilan lamang ayon sa sabi ng mga naroon sinaniban daw ito ng mga ligaw na espirito ipinatawag na nila ang albularyong si Tatay Curito. Ilang sandali pa, dahil kakilala nila ni Donato, ang mga magulang ng bata, kinausap na nila ito. Galing daw ang bata sa likod ng kanilang bahay at nang pumasok ito sa kanilang sala, bigla na lang daw itong nangingisay at nagwala. Naputol naman ang kanilang pag usap nang makitang lumapit ang batang si Emmanuel sa nagwawalang batang babae. Pipigilan sana ito ng mga taong nandoon. Baka kasi mapahamak pa itong si Emmanuel. Pero ang ikinagulat nila, biglang naman hit at hindi nila kayang maigalaw ang kanilang mga katawan. Pati si Donato at Lourdes at ang mga magulang ng bata. Parang ipinako ang kanilang mga paa sa sahig at hindi ito maiangat. Habang papalapit itong si Manuel sa batang babae, nagsisigaw na ito at parang takot na takot kay Emmanuel. Huwag, huwag kang lumapit sa akin. Napapasok ako sa mga titig mo. Ang sabi naman ng batang si Emmanuel, sa ngalan ng ating Panginoon na si Jesus, umalis ka sa katawan ng batang yan kung ayaw mong itapon kita sa kawalan. Lahat ng mga nakakita at saksi sa pangyayaring yon gulat na gulat ang mga ito at manghang mga kay Emmanuel at ang isa pa sa mga iniisip nila bakit biglang hindi nila maigalaw ang kanilang mga katawan. Anong kabalaghan ang nangyayari doon? at anong klasing bata itong si Emmanuel. Napatigil sa pag-uusap ang iilan sa kanila dahil sa narinig na angin galing sa bubong. Napatayo itong si Tatay Corito at pumunta ito doon sa may bintana. Binuksan ito at sinipat-sipat ang buong paligid pati ang bubong ng bahay. Mas lalong naging marahas pa ang aswang. Tumatalon-talon pa ito doon sa bubungan. Kaya agad na isinirado nitong si Tatay Kurito ang bintana. May aswang sa paligid. Tumahimik muna kayo. Bukas na kayo umuwi. Baka makasalubong pa ninyo ang mga aswang nagkukumpulan ang mga ito doon sa may sala. Takot na takot at kinakabahan ang mga ito. Makalipas ang dalawang oras nang wala na silang naririnig na angil at palatandaan na may mga aswang pa ang nasa paligid. Nagpaalam na si Donato at Lourdes sa pamilya nitong si Atoy. Pinigilan sila ni Tatay ko rito. Pero kailangan na makauwi sila. May gagawin pa silang importante bukas ng umaga. Makalipas ang ilang sandali, nagmamadaling umalis na ang mag-asawang Donato at Lourdes kasama itong si Emmanuel. Binabaybay nila ang gilid ng taniman ng mais. Madilim ang buong paligid. Tanging ilaw ng lampara ang nagbigay ng liwanag sa kanila. Nang palabas na sila ng maisan, dito nila narinig ang angil sa paligid. Sa kanilang narinig, kinakabahan na itong si Donato. Hinugot agad ang dalang itak at pilit na inaaninag ang buong paligid. Alam niyang aswang ang angil na yon. Itong si Lourdes, napahigpit ang hawak nito kay Emmanuel dahil sobrang kinakabahan na rin ito. Dahan-dahan na ang kanilang paglalakad at sinipat-sipat ang paligid ng maisan. Pero sabi ng batang si Emmanuel, Tatay Donato, patayin mo ang lampara. Kaya nagtataka itong si Donato bakit ba, Emmanuel? Basta, tatay Donato. At huminto na muna tayo sa paglalakad. Lalong nagtataka itong si Donato. Bakit ba, Emmanuel? Kailangan nating makauwi agad. At para na itong naiinis dahil kinakabahan na nga ito kung ano-ano pa ang sinasabi ng bata nang itaas nitong si Donato ang dalang lampara. Muntik na itong mapasigaw at mapatalon. Pero itong si Lourdes, tuluyan na itong napasigaw. Dahil nakita nilang may isang nilalang ang nakaharang sa kanilang daraanan. Nakatalokbo ito at parang nakatago sa malapad nitong mga pakpak. Nanginginig na ang katawan ng mag-asawa na hindi nila alam ang gagawin kung sisigaw ba o tatakbo. Pero itong si Emmanuel, walang ano-anong lumapit ito doon sa nakaharang sa kanila na nilalang. Sabi ng bata, habang nakaturo ang daliri nito doon sa nilalang, kampon ng demonyo sa ngalan ng ating Panginoong Diyos, umalis at lumayas ka at huwag ka nang magpapakita pa pipigilan sana ito ng mag-asawa. Pero napatulala si Donato at Lourdes dahil biglang nagliliwanag ang mukha ni Emmanuel at nakakasilaw ang liwanag nito at nakita nila ang nilalang na nakaharang kanina sa kanila kung maripas ito ng lipat na parang takot na takot sa bata nang mawala na ang nilalang sabay din nanawala ang nagliliwanag sa mukha nitong si Emmanuel. Kaya tumakbo ang mag-asawa papalapit sa bata. Hindi man makapaniwala ang mga ito sa kanilang nakita, pero mas nanaig ang isipin na tunay ngang may kakaibang kakayahan ang batang ito at hulog talaga ito ng langit sa kanila. Inilihim nila ito sa kanilang mga kapitbahay at mga kakilala para proteksyon na din kay Emmanuel. Baka pag-interesan pa ito. Pero kinabukasan, doon sa bahay nila ni Atoy, kumalat agad ang balita tungkol sa ginawa ni Emmanuel kay Atoy kagabi. Bago ito umuwi, ayon sa kwento nitong si Atoy, lumapit sa kanya ang bata at hinawakan ang kanyang mga kamay at ang sabi daw nitong si Emmanuel na bukas na bukas gagaling na ang kanyang mga sugat at nagkatotoo nga ito dahil paggising nitong si Atoy naghihilom na ang kanyang mga sugat sa leeg at mga sugat galing sa kalmot ng mga aswang sa araw na yon bisita nila itong si Atoy at ang ama nito para magpapasalamat sa bata nagkatinginan na, na lang sina Donato at Lourdes pagkatapos napatingin ang mga ito sa bata na sa pagkakataong yon napangiti ito habang nakatitig sa kanila matapos ang pangyayaring yon lumipas pa ang mga araw nagiging masagana ang ani nila ni Donato sa kanilang maisan at pati na rin sa kanilang taniman ng gulay at protas. Suwerte talaga sa atin si Emmanuel Donato. Oo, Lourdes. Simula nang dumating sa atin ang batang 'yan. Sunod-sunod na ang suwerte na dumating sa ating buhay. Isang araw, habang pauwi ang mag-asawa kasama itong si Emmanuel galing sa kanilang bukirin. Nadaanan nila ang isa nilang kapitbahay na nagkagulo kaya nakiusyoso ang mga ito baka sakaling makakatulong sila doon marami na ang mga taong nando doon at naabutan nila ang isang batang babae na pinagtutulungan na hawakan ang kamay at paa dahil sobrang nagwawala ito at kapansin-pansin din agad ang sobrang lakas ng bata na kailangan pang lima ang humawak nito para mapigilan lamang. Ayon sa sabi ng mga naroon, sinaniban daw ito ng mga ligaw na espiritu. Ipinatawag na nila ang albularyong si Tatay Curito. Ilang sandali pa dahil kakilala nila ni Donato ang mga magulang ng bata. Kinausap na nila ito. Galing daw ang bata sa likod ng kanilang bahay at nang pumasok ito sa kanilang sala. Bigla na lang daw itong nangingisay at nagwala. Naputol naman ang kanilang pag-uusap nang makitang lumapit ang batang si Emmanuel sa nagwawalang batang babae. Pipigilan sana ito ng mga taong nando doon Baka kasi mapahamak pa itong si Emmanuel. Pero ang ikinagulat nila, biglang naman hidap at hindi nila kayang maigalaw ang kanilang mga katawan. Pati si Donato at Lourdes at ang mga magulang ng bata. Parang ipinako ang kanilang mga paa sa sahig at hindi ito maiangat. Habang papalapit itong si Manuel sa batang babae, nagsisigaw na ito at parang takot na takot kay Emmanuel. Huwag, Huwag kang lumapit sa akin. Napapaso ako sa mga titig mo. Ang sabi naman ng batang si Emmanuel, sa ngalan ng ating Panginoon na si Jesus, umalis ka sa katawan ng batang yan kung ayaw mong itapon kita sa kawalan. Lahat ng mga nakakita at saksi sa pangyayaring yon, gulat na gulat ang mga ito at manghang mga kay Emmanuel at ang isa pa sa mga iniisip nila bakit biglang hindi nila maigalaw ang kanilang mga katawan anong kabalaghan ang nangyayari doon at anong klasing bata itong si Emmanuel lumipas pa ang mga araw unti-unti nang nalalaman ng mga taga-barangay ang kakayahan nitong si Emmanuel hanggang sa dumating ang pagkakataon na masusubukan na ang kakayahan ng bata dahil isang araw doon sa kanilang lugar dalawa sa mga kabataan doon ang biglang naglalaho at ayon sa sabi-sabi mga kulto ang may gawa ng pagkawala ng mga ito na alarma na ang lahat ng mga taong nakatira doon sa lugar. Alas 12 ng tanghali. Tinawag nitong si Lourdes si Emmanuel para sabay na silang kumain ng pananghalian. Pero laking pagtataka nito nang hindi mahanap ang bata. Hinagilap nila ito sa loob at labas ng bahay. Pero wala talaga. Nag-alala na ang mag-asawang Lourdes at Donato. Sinimula na nilang tawagin at hanapin ang bata doon sa sagingan at doon sa taniman ng mais. Kinakabahan na ang mga ito. Kumalat pa naman ang balitang tungkol sa mga gumagalang mga kulto. Nagtanong-tanong na ang mag-asawa sa kanilang mga kapitbahay hanggang may nakapagsabi sa kanila na nakita nila ang bata. Nakita daw nila ito na naglalakad. Pero hindi nila alam kung saan papunta itong si Emmanuel. Kaya sinunda nila ang daan na sinasabi ng kanilang kapitbahay. At ilang sandali pa natanaw na nila si Emmanuel na paparating na. At sa pagkakataong yon kasama ng bata ang kanilang kapitan sa barangay at ang dalawang tano dito. Kaya lalong nagtataka ang mag-asawa kung bakit kasama ng bata ang kanilang kapitan. Ilang sandali pa, pagkalapit ng mga ito, sabi agad ng kapitan habang pangitingiti ito sa kanila. May sinabi daw ang bata sa kanila sa edad na anim na taong gulang napaka daw nito na sinabing bantayan nila Mamayang Gabi ang anak daw nila ni Manong Julio at Manang Juana dahil ito daw ang isusunod ng mga kuto na dudukutin Mamayang Gabi at ayon pa sa sabi ng bata bukas na bukas din sasabihin ni Emmanuel kung saan dinala ang mga naunang dinukot ng mga kuto matagal na din na alam nitong si Kapitan Berto na may kakaibang kakayahan ang batang si Emmanuel simula ng mapagaling ito si Atoy. Sabi ng Kapitan, dalhin nyo na si Emmanuel, Donato, Lourdes, at mag-iingat kayo. Sobrang delikado ang bawat gabi sa ating lugar. Dinala agad si Emmanuel ng mag-asawang Donato at Lourdes sa kanilang bahay kinakabahan na ang mag-asawa unti-unti nang nakikilala ang bata sa kanilang lugar hindi malayong may magka interest talaga sa bata kinabukasan dahil sa naniwala ang kapitan sa mga sinasabi ni Emmanuel, inaabangan nila ang pagdating ng mga kuto doon sa bahay nila ni Manong Julio at Manang Juana at nahuli nga ng mga ito ang dalawa sa mga kulto. Nakatakas naman ang ilan sa mga ito na sugatan. Kinabukasan dahil nagkatotoo ang mga sinasabi ng bata. Pumunta doon ang kanilang kapitan. May kasama itong mga tanod at mga pulis. Nagpapasalamat ang mga ito kay Emmanuel at namamangha lalo na sa kakayahan ng bata. Kinausap na din nitong si Kapitan Berto, itong si Emmanuel, tungkol sa pinagtataguan ng mga kuto at kung saan dinala ang dalawang bihag ng mga ito. Nagpaalam ang Kapitan kay Donato at Lourdes na dadalhin muna itong si Emmanuel para mapabilis ang kanilang paghanap at pagtuntun sa pinagtataguan ng mga kulto. Kapitan Berto, baka mapahamak si Emmanuel. Huwag kang magalala, Lourdes. Alalayan namin at protektahan si Emmanuel. Kasama namin ang mga pulis at mga tanod. Kaya huwag na kayong magalala. Napapayag na din ang mag-asawang Donato at Lourdes. Kaya agad na pinuntahan ng mga ito ang lugar na itinuro nitong si Emmanuel. Kasama ng kapitan, ang sampung mga tanod at dalawang mga pulis. Makalipas pa ang mahigit sa isang oras doon sa isang tagong lugar na nasa gitna ng kagubatan. Doon nila nasukol ang mga membro ng kuto Nagkabakbakan doon nang ilang minuto ang dalawang panig. Lumalaban din agad ang mga membro ng kuto gamit ang mga etat at ang ilan sa kanila may dalang mga baril din. Pero makalipas lamang ang kalahating oras na labanan, patay ang sampung mga membro ng kuto. Nakatakas naman ang ilan at iniwan na lang ang kanilang mga kagamitan at ang dalawang kabataan na binihag ng mga ito. Pero ang nakakahilakbot, patay na ang isa sa mga bihag na ialay na pala ito sa itinuturing Panginoon ng mga kuto. Dali-dali nilang dinala at iniligtas ang natirang bihag at laking pasasalamat nila kay Emmanuel. Sa tingin nila, tuluyan ng umalis ang mga kuto dahil iilan na lang ang natitira sa kanilang mga membro at nasira pa ang kanilang pinagtataguan. Makalipas ang mga oras, kalagitnaan ng gabi, may mga nilalang ang umaligid sa paligid ng bahay nila ni Donato at Lourdes. Nakasuot ang mga ito ng kulay itim na damit at may hawak na matatalas na mga tabak at mga itak. Anim ang lahat na mga nilalang ang nasa paligid at sinubukan ng buksan ang pintuan sa likod ng tatlo sa mga ito. Ilang sandali pa, ang isang nilalang na sinubukan ng buksan ang bintana ng bahay. Bigla itong nahulog at agad na nangingisay nang mabagok ang ulo nito sa bato. At makalipas lamang ang ilang minuto, ang isa sa mga membro ng kulto, inataki nito ang kanyang mga kasamahan. Sa gulat ng mga ito, pinagtutulungan nilang tagain ang kanilang mga kasama. Hanggang sa sila na ang nagpapatayan. Makalipas pa ang sampung minuto, patay na ang lahat ng mga kulto. Tumahimik na ang paligid. Pero itong si Emmanuel, nanatiling nakaluhod ito, nakadipa ang mga kamay at nagpapasalamat sa Panginoon. Dahil wala na ang anim na mga nilalang na gustong pumatay sa kanila. Simula na po natin ang ating bagong kwento. Sa barangay ng Kanlasog, masaya ang bahay nila ni Nanay Kanida dahil sa kanyang pagdiriwang ng pangwalong putwalo na karawan. Hindi na maikaila ang katandaan nitong si Nanay Kanida. Nando doon din sina Lucas at ang kanyang buong pamilya pati rin itong si Luis na sa mga pagkakataon na iyon ay may asawa na at mga anak. May ilang bisita din itong si Nanay Kanida ng na mga albularyo at babaylan. Kasama din nang matanda ang disipulo nitong si Pablo na sa mga pagkakataon na iyon mas lumakas pa nga ang tangan nitong mga kaalaman at kakayahan. Lumipas ang mga oras sa kasiyahan na iyon biglang may mga naramdaman itong si Nanay Kanida na mga pwersa sa buong paligid. Kaya agad na nagpalingon-lingon ang matanda sa buong kapaligiran hanggang sa makita nito ang dalawang bisitang matanda doon sa unahan ng kanyang bahay. Sa unang tingin pa lamang nitong si Nanay Kanida, batid niya agad na hindi mga ordinaryong tao ang mga bisitang ito. Kilala din ni Nanay Kanida ang dalawa, ang mag-asawang si Celia at Sixto. Ilang taon nang patay ang dalawa at ang ipinagtataka ni Nanay Kanida kung bakit nandirito ang mga ito at papanong nakatawid ang mga espiritu ng mga ito dito sa mundo ng mga tao. Ngumiti lamang itong si Nanay Kanida sa dalawa. Lumapit agad naman itong si Butchok sa matanda at wuwi ka nito. Lola Kanida, sino naman ang kinakawayan mo doon sa sagingan? Wala namang tao doon, Lola. Napangiti na lamang itong si Nanay Kanida sa panganay nila ni Luis na si Puchok. Sampung taong gulang na ito at isa ito sa laging kasama ni Nanay Kanida sa kanyang bahay bukod pa kay Pablo. Ay lako, Apo! Wala nakamayan ko lamang ang aking mga kaibigang mga ibon doon habang kinuskos nito ang mga buhok ni Butchok sa ulo nang ibaling muli ni Nanay Krida, ang kanyang paningin doon sa kinaroonan ng mga espiritu ng mag-asawa biglang nawala ang mga ito doon at sa isang iglap humalo na ang mga ito doon sa mga taong nakisaya sa kanyang karawan sa isip nitong sinanay kanida, mukhang may mga kailangan ang mga ito sa kanya. Sa mga mukha pa lamang ng dalawa, mabanaag mo agad ang kalungkutan ng mga ito. Pumasok doon sa loob ng bahay itong sinanay kanida at hinihintay kung lalapit ba ang mga espirito sa kanya. Ngunit nakita niyang nanatiling nasa labas ang mga ito habang nakatitig lamang sa bahay nila. Kaya naisip nitong si Nanay Kanida na maaring hindi makakapasok ang mga ito dahil sa kanyang mga inilagay na mga panguntra sa loob ng kanyang bahay. Mas malakas kasi ang mga inilagay ni Nanay Kanida sa loob ng kanyang bahay na pati ang mga ligaw ng mga espiritu at mga kaluluwa hindi makakapasok ng basta-basta ang mga ito nang walang pahintulot sa kanya. Pinabayaan muna ng matanda ang mga kaluluwang nagpaparamdam at nagpapakita sa kanya. Muling lumabas ito ng kanyang bahay at nakipag-usap doon sa mga natitirang mga bisita. Alasayas ng hapon nang magsimulang tumahimik na ang buong paligid. Isa-isang nagpapaalam na ang kanyang mga bisita ng mga kakilala at mga kaibigan. Pati pa nga sina Luis at Lucas, nagpapaalam na din ang mga ito. Nang tuluyang makaalis na ang mga bisita nila, inutusan itong sinanay kanila si Pablo na dalhin na sa loob ang lahat ng mga kagamitan na nasa labas. Tumulong na din itong si Butchok. Sa mga pagkakataon na iyon, muling nagpapakita na ang mag-asawang kaluluwa sa matanda. Kaya mabilis nang naglalakad itong si Nanay Kanida papunta doon sa kanilang sagingan. Dito na niya nakaharap at nakakausap ang mga ito. Ang mag-asawang Celia at Sixto, ang pakay ng mga ito, humingi ng tulong para tuluyan ng makatawid ang kanilang mga espiritu at tulungan din ang kanilang nag-iisang anak na napihag ng mga aswang at nagawa pa ng mga ito na malahian sa kanilang pagiging aswang. Kaya hindi makatawid at makaalis sa mundo ng mga tao ang mag-asawa dahil sa pag-alala sa kanilang nag-iisang anak. Lumipas din ang kulang-kulang kalahating uras na pag-uusap ng mga ito at tuluyang umalis na at nagpapaalam ang mag-asawang kaluluwa napatigil muna ng ilang sandali itong sinanay kanida. Matagal na kasi ang panahon na lumipas na nawawala ang anak ng kanyang mga kaibigan na iyon. Ang buong akala pa nga niya na nag-asawa ito ng tagalabas ng isla kaya hindi na niya nakikita pa ito dito sa isla. Iyon pala, ginawa pala itong bihag ng sariling asawa na isa palang aswang at dinala doon sa kanilang tirahan. Ngayon, sa tingin ni Nanay Kanida, mukhang magagamit na naman niya ang kanyang kaalaman laban sa mga kampun ng kadiliman. Naglalakad na itong si Nanay Kanida. Sasabihin niya kay Pablo na mayroon silang misyon kinabukasan. Ayon kasi sa mag-asawa, ang kinaroroonan ng kanilang anak nasa bukirin ng bayan ng Basak. Medyo may kalayuan ito galing sa kanilang kinaroonan. Kaya kailangan nilang agahan ang pagpunta doon bukas. Makikituloy na lamang muna ang mga ito sa kanyang kaibigan na tinulungan at ginamot niya noong unang mga panahon. Sa isip kasi nitong sinanay kanida, malalakas na mga aswang ang bumihag kay Bining Maaaring aabutin sila ng ilang araw sa panatili doon sa lugar. Nang makarating na ang matanda doon sa kanyang bahay, agad na kinausap nito ang kasamahang antingero na si Pablo. Huwi ka ng matanda. Kaibigan kong matalik ang mag-asawang iyon, Pablo. Noong nabubuhay pa ang mga ito, lagi akong dinadalhan ng mga protas at makakain napakabuti ng dalawang iyon. Kaya kailangan ko silang tulungan. Ang sagot naman itong si Pablo. Kung ano man ang mga plano at desisyon mo, Nanay Kanida, kasama mo ako lagi. Isasama rin nila itong si Butchok. Tulad sa mga nakaraang mga pangyayari, ihabili na lamang itong si Nanay Kanida ang pangangalaga sa kanyang mga manok at baboy doon sa kanyang pamangkin na nakatira lamang doon sa unahan, doon sa may gilid ng sapa. Lumipas ang mga oras. Kinabukasan, maagang umalis na ang tatlo. Nagpasya si Nanay Kanida na doon na sila dumaan sa patag para mas mapadali ang kanilang pagpunta doon sa bayan ng Basak. Sasakay na lamang ang mga ito ng jeep papunta doon sa kabilang lugar. Mabilis ang kanilang paglalakada. Nakakamangha nga ito, sa kabila ng katandaan itong sinanay kanida, walang ipinagbago pa rin ng bilis ng matanda. Makalipas ang isang oras na paglalakad, pagdating ng mga ito doon sa patag, agad na sumakay ang mga ito ng sasakyan, papunta naman doon sa bayan ng basak. Makalipas naman ang ilang mga oras pagdating doon, sumakay na naman ang mga ito, papunta na sa pinakasintro ng lugar ang bahay ng naging kaibigan nitong si Nanay Kalinda. Nasa unang bahagi ito ng lugar ng Basak. Ilang minuto ang mga nakalipas, naglalakad na ang tatlo. Binaybay na nila ang gilid ng malawak na sapa. Nadadaanan pa nila ang iilang mga kabahayan hanggang sa sapitin ang malalagong mga kakahuyan at mga sagingan naman ang nasa gilid ng sapa. Doon nakatira ang kaibigan ng matanda. Hindi pa nga ito makapaniwala pagkakita sa kanila. Agad silang pinatuloy at binigyan ng makakain. Habang kumakain ang mga ito, ipinaliwanag na nitong sinanay kanida ang dahilan kung bakit sila nagpunta sa lugar na ito. Hindi rin makapaniwala ang kaibigan nitong sinanay kanida na si Manang Lita na may mga aswang na pala sa kanilang bayan. Sa isip nito, maaaring nasa liblib ng lugar ng basak nakatira ang mga ito. Ngunit sa mga nakaraang mga buwan, may mga narinig silang inaatake ng mga aswang sa kanilang lugar. Ngunit ang buong akala ng mga ito na galing ang mga aswang doon sa mga karatig na bukirin. Walang tutol naman itong si Manang Lita na sa kanyang bahay titirapan samantala Sinanay sina kanida, bukod sa malaki ang utang na loob niya sa matanda, may makakasama na din sila ng kanyang dalawang anak. Namiss din niya ang matandang sinanay kanida, ilang taon na din na hindi na sila nagkikita. Sa hapon na iyon, kasalukuyang nag-uusap si na Pablo at itong sinanay kanida, Uy ka ng matanda. Mamayan ka be, Pablo." Simulan na natin ang paghagilak sa kinaroonan ng mga aswan. Susubukan ko na puntahan ang lugar na sinasabi ng mag-asawang kaluluwa, ang lugar ng sinukuan. Ayon kay Lita, ang lugar na ito matatagpuan sa dulong bahagi ng bayan na ito, liblib at hindi naabot ng mga tao. Takot din ang mga tao na magpunta sa gubat na ito dahil maramang bisis na na may naiulat na nawawala sa kagubatan na ito. At hinala ng karamihan, pinamumugaran ito ng mga mababangis na hayop. Kaya takot na ang lahat na mapadako sa gubat na ito. Kinagabihan, nagpaalam na muna itong si Nanay Kanida na maglilibot doon sa sintro ng lugar. Ngunit ang totoong pakay ng matanda manmanan ang lugar ng gubat ng sinukuan. Alam din ito ni Pablo. Bilin itong sinanay kanida. Huwag mo nang iwan ni Pablo si Bocok at ang pamilya ni Lita. Si Nanay Kanida na muna ang bahala na matuntun ang kinaroonan ng mga aswang. Sa gitna ng kadiliman, namumula na ang mga mata nitong si Nanay Kanida. Napakabilis nitong tumakbo sa ilalim ng mga malalaking puno ng kahoy sa sobrang bilis pa nga nitong si Nanay Kanida sa loob lamang ng sampung minuto narating na niya ang kagubatan ng sinukuan agad niyang naramdaman ang sobrang kasamaan ng lugar na iyon bukod sa mga inkanto marami pang mga lamang lupa ang nasa paligid ng gubat Patuloy sa paghagilap itong sinanay kanida sa kinaroroonan ng mga aswang hanggat sa mapadako ang matanda doon sa gilid ng malaking talon. May nakikitang mga mahihinang ilaw ang matandang sinanay kanida. Batid niyang mga bahay ang kanyang mga nasipat. Hindi naman ganun karami ang mga ito. May mga ilang mga nilalang na nakikita pa itong si Nanay Kanida sa labas ng kanikanilang mga kubo. Alam niya agad na mga aswang ang mga nilalang na ito. Bukod sa baho ng buong kapaligiran, ramdam din niya ang pwersa ng mga aswang. Nakapagkarga na ng malakas na bakod itong si Nanay Kanida. Sinisigurado ng matanda na hindi siya maramdaman ng sinumang nilalang na nasa paligid patuloy lamang sa pag-usad ang matanda. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, nag-anyong malaking ibon na ang matanda at nakadapo na doon sa mga malalaking puno ng kahoy. Mariin na minatsyagan ng matanda ang buong kapaligiran ng mga kubo hanggang sa mas lumapit pa itong sinanay kanita. May nakita siyang apat na mga nilalang ang napatigil sa kanilang ginagawa. Napansin itong si Nanay Kanida na parang naghuhukay ang mga ito hanggang sa may makita siyang parang bangkay na daladala -dala ang apat. Mababatid mo agad na wala na ang mga lamang loob ng dalawang bangkay. Pagkatapos, may mga itinapon ang apat doon sa hukay. At ang katawan ng mga bangkay, pinagputol-putol na ito ng apat na mga nilalang. Hindi na Nakayanan pa ni Nanay Kanida ang kanyang nakikita sa kanyang isip. Maaaring nabiktima nila ang dalawang iyon. Agad na lumipat ng ibang pwisto ang matanda, hinahagilap na niya ang pagkakilanlan ng anak nila ni Celia at Sixto hanggang sa matagpuan niya ang amoy at pagkakilanlan nito doon sa bahay na nasa gilid ng malawak na pangpang. -pang. Ngayon natiyak na Ni Nanay Kanida na nandirito nga ang anak ng kanyang mga namatay na kaibigan. Kailangan na muna niyang makaalis. Bukas na niya simulan ang kanilang mga balak at plano. Bago umalis itong si Nanay Kanida, may mga itinapon muna itong mga buto ng halaman sa paligid. Ang mga butong ito ang kanyang magsisilbing tagaman man sa bawat kilos ng mga aswang. Pagkatapos, mabilis nang tumakbong muli itong si Nanay Kanida sa ilalim ng mga malalaking puno ng kahoy at tulad kanina, makalipas lamang ang sampung minuto, agad na nitong narating ang bahay nila ni Manang Lita. Tulog na ang mga ito, maliban lamang kay Pablo na naghihintay sa matanda. Sinabi agad nitong si Nanay Kanida ang kanyang mga natuklasan doon sa bukirin ng sinukuan. Kaya plano nila bukas na bukas din, agad na silang lilipat at doon na muna magtatayo ng kubo malapit sa tirahan ng mga aswang. Kinabukasan, maagang kinausap ng matanda itong si Manang Lita at inihayag na ang kanilang plano. Sumang-ayon din agad itong si Manang Lita batid niyang may misyon pa ang matandang kaibigan. Ngunit kakatapos pa lamang ng kanilang pag-uusap, mayroong bisita sina Manang Lita sa ganon na kaaga, ang konsihal sa kanilang lugar, itong si Konsihal Picto. Agad na pinatuloy ito at pinaupo doon sa kanilang sala. Ibinalita kaagad nitong si Konsihal Picto ang pagkawala ng isa pang kunsihal sa kanilang lugar na si Rubin at ang kasamang tanod nito na si Ernesto. Itong si Ernesto, kapatid ito ni Manang Lita. Hindi makapaniwala itong si Manang Lita sa kanyang nabaliktaan. Kaya kailangan nilang mahanap agad ang nawawalang kapatid. Kaya mabilis itong nagpaalam kay Nanay kanida na kailangan na muna nito agad ang pamilya ng kanyang kapatid doon sa may medyo baba na bahagi ng lugar para maipaalam ang mga nangyayari. Samantalang itong si Consial Picto, nagpapaalam na din muna ito sa kanila. Ngunit mariin na tinitigan itong si Nanay Canida ang papalayong si Consial Picto. Naalala kasi ng matanda ang hitsura nito, pati na rin ang damit na suot. Hindi siya maaaring magkamali. Ang kunsihal na ito ay nakita niya doon sa mga bahay ng mga aswang kagabi. Isa ito sa mga nagbitbit sa katawan ng dalawang bangkay ng kalalakihan. At sa isip nitong sin Nanay Kanida, hindi malayong ang dalawang bangkay na iyon. Maaaring mga bangkay ng dalawang nawawala na sina Kunsihal Rubin at ang kapatid ni Manang Lita na si Ernesto na isang tanod. Kinikilabutan itong si Nanay Kanida sa kanyang naisip. maaaring patay na ang kapatid ni Manang Lita. Naaawa siya sa kanyang kaibigan. Ang katanungan ngayon sa kanyang isipan, ano ang kaugnayan nitong si Consiel Picto doon sa mga aswang na naninirahan doon sa gubat ng sinakuan? Maari bang isa ding aswang itong si Consiel Picto? hindi malayo sa katotohanan ang kanyang mga iniisip. Kaya kailangan niyang manmanan din ang kunsihal. Kaya kinausap agad nitong si Nanay Kanida, itong si Pablo. Inihabili na ng matanda ang misyon sa pagmanman doon sa kunsihal na iyon. Uwi ka naman itong si Pablo. Kung ganun ba, Nanay Kanida, maaaring aswang din ang taong iyon. Mukhang napaka-interesante ang mga katauhan ng mga taong nandito. Huwag kang mag-alala, Nanay Kanida. Ako na ang bahalang magmanman sa kunsihal na iyon. Mag-iingat ka lamang doon sa lakad mo. Tumango lamang itong si Nanay kalida at pagkatapos na makapagpaalam umalis na ito at bumalik na doon sa kinaroroonan ng tirahan ng mga aswang. Napakabilis ng mga kilos nitong sinanay kalida. Mabilis nang tumakbo ito doon sa malalagong mga kakahuyan. Hanggang sa sapitin ang mga kakahuyan kung saan tanaw na niya ang malawak na pangpang. -pang. Sa gilid ng malawak na pangpang -pang na ito, nando doon ang mga kabahayan ng mga aswang. Ngayon, gagawa ng paraan itong si Nani Kalida para makuha ang anak ng kanyang mga yumaong mga kaibigan, itong si Bining. Kailangan na mabawi niya ito. At kung magkakamaling haharang at makikialam ang asawa nito, pati na rin ang mga kamag-anak ng mga aswang, hindi siya magdadalawang isip napatayin ang lahat ng mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, dahan-dahan ng binaybay nitong sinanay kanida ang mga kakahuyan. Ramdam na din niya ang mga pwersa ng mga aswang at amoy niya ang mga nakakasulasok na baho ng mga ito. Handang-handa na itong sinanay kanida kung magkabakbakan man kung sakali nakapagkarga na siya ng mga matataas na uri ng mga orasyon ng mga pangharang at pambakod pati na rin mga puder kailangan ni Nanay Kanida ang malalakas na mga dipinsa nag-iisa lamang siya sa lugar ng mga aswang makalipas ang ilang mga minuto tanaw na ni Nanay Kanida ang mga nakahilirang mga kabahayan doon sa unahan doon sa gilid ng mga batuhan. Agad naman niyang nasipat ang iilan sa mga aswang na nasa paligid. Abala ang karamihan sa mga ito sa kanilang mga gawain. May mga nakikitang gulayan at mga alagang hayop ang matanda sa paligid ng mga kabahayan. Ngunit gayon paman, walang pagdadalawang isip at pag-alinlangan na nagpatuloy sa paglalakad itong si Nanay Kalida. Papasok pa doon sa kalublooban ng mga kabahayan. Habang papalapit pa lamang doon itong si Nanay Kalida, agad naman siyang nakikita ng mga aswang na nasa paligid. Unang reaksyon ng mga aswang, napatitig ang mga ito sa matandang sinanay Nanay Kalida. Nagulat kasi ang mga ito nang makitang mayroong tao ang biglang pumasok sa kanilang teritoryo na walang pagkatakot. Hindi rin makapaniwala ang mga ito na parang walang anuman na naglalakad itong si Nanay Kanita papalapit doon sa mga kabayan. Tingin ng mga aswang, isang napakatandang babae. Ngunit ang ilan sa mga matatandang mga aswang, agad nilang naramdaman ang sobrang pagkaalinsangan ng buong kapaligiran na nahihirapan na sila sa paghinga batid agad nilang mayroong malakas na karga ang matandang hukluban na pumasok sa kanilang teritoryo nang makahuma na sa pagkabigla ang mga aswang agad na iniwan ng mga ito ang kanilang mga trabaho at sinalubong ang matandang naglalakad mayroon ding apat na mga matatandang aswang ang lumapit agad kay Nanay Kanida. Habang naglalakad naman itong si Nanay Kanida, mailap na ang mga titig nito sa buong paligid. Mariin na nakikiramdam itong si Nanay Kanida at nakahanda na. Sa kanyang distansya pa lamang, kita na niya ang kinaroroonan itong si Bining doon sa dulo ng mga kabayan. Nag-iisip na rin ng mga paraan itong si Nanay Kanida. kung paano mailigtas itong si bining na hindi mahalata ng mga aswang at kung saan lulusot kung sakaling magkakaroon ng labanan at para makatakas ilang sandali nang tuluyan ng makalapit ang mga aswang mabilis na pumalibot ang mga ito kay Nanay Kanida habang ang mga matatandang mga aswang nakatayo na ang mga ito sa harapan ng matanda. Ang isang matandang lalaki na mayroong mapuputing mga buhok, tanong agad nito kay Nanay kalida. At sino ka naman? Ano ang pakay mo sa aming teritoryo? Batid kong hindi ka pangkaraniwan dahil walang pag-alinlangan na pinasok mo ang aming lugar. <laughs> Ngunit binabalaan kita matanda. Kung ano ang pakay at balak mo, huwag mo nang ituloy. Baka agad mong makapiling si satanas doon sa imperno. Sa narinig nitong sinanay kanida, ngumisi na rin ito pagkatapos sagot naman ito doon sa matandang aswang. Babala ba ang mga sinasabi mo? o isang pananakot. <laughs> Alam mo, matandang aswang. Sa ilang dekada kong pamumuhay sa mundong ito, makailang bisis na akong nakakainkwintro ng mga kampun ng mga demonyo na tulad ninyo. At lahat ng mga ito, kinatay at pinatay ko. Mga abwak, kubota, at magiging mga gabunan at mga saltik. Kaya hindi mo ako matitinag sa pamamagitan lamang ng mga salita. Sa narinig naman ng mga aswang, agad nang umaangil ang mga ito habang nakalabas na ang kanilang mga pangil at matatalas na mga kuko. Muling wika nitong sinanay kanidah. Kayo naman ngayon ang babalaan ko sa bawat haharang sa aking daraanan ay papatayin ko agad. Kukunin ko ngayon din ang anak ni Silya at Sixto na si Bining. Babawiin ko na ito ngayon galing sa inyo. Sa narinig ng mga matatandang aswang, sagot naman ng isang matandang aswang. Oh, kung ganon, si Bining pala ang kailangan mo. Ngunit kabilang na si Bining sa aming angkan, hindi kami makakapayag na makukuha mo siya ng ganon-ganon lamang kadali at natitiyak kung pati ang kanyang asawa at mga kamag-anak ng kanyang asawa ay hindi rin papayag ang mga ito magkakamatayan man magdalawang isip ka muna, matanda. Nasa loob ka ng aming teritoryo. Ngunit hindi na nakikinig pa itong sinanay kanida sa mga pinagsasabi ng matandang aswang. Muli na itong humakbang at umusad para mas makalapit pa doon sa kalublooban ng mga kabahayan. Ngunit doon sa kabilang banda, doon sa likuran ng isang bahay doon sa dulo ng mga kabayan. Biglang may tumubong mga baging galing sa ilalim ng lupa. Napakabilis ng mga pangyayari at makalipas lamang ang ilang mga segundo. Ang mga tumutubong mga baging agad na nagiging anyo ito ng isang tao. Nagiging anyo ito ng isang matanda, si Nanay kanida Mabilis ang mga kilos ng matanda na sa loob lamang ng ilang segundo, nakapasok na ito doon sa loob ng bahay. Gulat na gulat pa nga ang isang matandang kasama ng isang babae. Hindi nito na nakapagsalita pa nang hawakan na nitong sinanay kanida ang magkabilang sintido nito habang nag-uusal ng mga orasyon. Makalipas lamang ang ilang mga sandali agad na itong natumba at hinhimatay doon sa sahig. Maagap naman ang naging kilos nung isang babae. Agad itong tumayo at tumalon, papaatake na kay Nanay Candida. Ngunit nang magbanggit ng tatlong banyagang salita itong si Nanay Candida, biglang napahinto sa pagkilos ang babae at mababatid mo agad sa pagmumuka nito ang pagkagulat at paghihirap sa sarili para makagalaw. Huwi ka nitong si Nanay Kanida. Tama na yan Bineng. Kung hindi mo na ako nakikilala pa, ibabalik kita sa tamang wisyo. Ngunit sa ngayon, kailangan mo na kitang dalhin at ilayo sa lugar na ito. Pagkatapos, pinitik ni Nanay Kanida ang liig nitong si Bineng. Kaya agad itong lumupay at nawala ng malay. Maagap naman na sinalo ito ni Nanay Kanida. Pagkatapos nag-uusal ng ilang mga dasal ang matanda. Mabilis na itong tumalon doon sa may bintana habang bitbit -bit na ang walang malay na katawan itong si bining. Sa mga kaganapan kasi na iyon, habang nakatayo kanina itong si Nanay Kanida sa harap ng mga aswang, nakagawa na ito ng malakas na orasyon na linlang. Nagawa ng matanda na mailipat ang kanyang katawan doon sa kabilang bahagi ng mga kabahayan sa pamamagitan ng kanyang mga kapangyarihan sa baging na dumaan sa ilalim ng lupa. Kahit na malalakas din ang mga aswang, hindi nakayanan ng mga ito na mapansin at maramdaman ang ginawang iyon nitong sinalay plano at organisado ang mga kilos na iyon ng matanda. Sa mga pagkakataon na iyon, habang tumatakas papalayo na itong si Nanay Kanida, ang isang huwad na katauhan nitong si Nanay Kanida nakipaglaban na doon sa mga aswang. Ngunit kalaunan, nang tamaan nila itong si Nanay Kanida at bumagsak ito sa lupa, laking gulat ng mga ito na nagiging mga putol ng baging ang buong katawan ng matanda huwi ka agad ng matandang aswang yawa nalin lang tayo ng matanda hanapin ninyo agad sa buong paligid ngunit kakatapos pa lamang ng mga sinasabing iyon ng matandang aswang nasipat na ng mga ito ang isang napakabilis na nilalang na tumatalon-talon at tumakbo doon sa mga puno ng kahoy habang may bitbit -bit ito na katawan ng isang tao. Batid agad nila na si Nanay Kanina na ang isang iyon. Napalingon din ang mga ito nang lumabas doon sa mga kabahayan ang isang matandang babae tungkol sa pagdukot ng isang matanda kay Bining. wika ka naman ng matandang aswang nagawa tayong paikutin ng matandang iyon. Ngunit hindi tayo papayag na ganun na lamang kadali na maluko tayo. Tinawag agad nitong si Apong Luloy ang mga pinakamalakas na mandirigma sa kanyang hanay at pagkatapos mabilis nilang sinundan itong si Nanay Kanida doon sa mga kakahulan. Napakabilis din ng kilos ng mga ito nag-anyong malalaking ibon ang mga ito para mas mapabilis ang gagawing pagsunod kay Nanay Kanida. Habang nasa iri ang mga ito, gumagawa na din ng mga orasyon ang mga ito para hindi na makawala sa kanilang pakiramdam itong si Nanay Kanida. Kasama nitong si Apong Luloy ang labing dalawang mga pinakamalakas sa kanyang hanay. Galit na galit ang mga ito sa ginawa ni Nanay Kanida nagpapatuloy naman sa pagtakbo itong sinanay kanida at nasipat na rin niya ang mga malalaking ibon na nakasunod sa kanya. Ngunit kampante ang matanda na mailigaw niya ang mga ito. Pagsapit doon sa malawak na sapa, mabilis na tumawid doon itong sinanay kanida at pagkatapos para na lamang itong bula na naglaho doon sa kakahuyan. Mabilis naman na bumulusok ng lipad ang labing tatlong mga aswang at hinahagilap nila doon sa kalublooban ng mga kakahuyan itong sinanay kanida. Hanggang sa nakita nila ito na mabilis na tumakbo papunta doon sa malawak na pangpang. Maagap naman na sinundan nila agad ito. Ngunit kalaunan napansin itong si Apong Loloy na papunta ito doon sa pasalungat na direksyon mabilis nang nag-uusal ng mga orasyon itong si Apong Luloy at gumawa ng mga matataas na uri ng mga orasyon na pangwasak at pagkatapos biglang tumigil na ito sa pagtakbo habang napapamura na wika nito sa kanyang mga kasamahan ginagawa na naman tayong gago ng matandang iyon isang huwad lamang ang ating sinusundan at hindi tunay ang isang iyon. Mura ng mura pa rin itong si Atong Luloy at utos nito sa mga kasamahan na hanapin nila agad ang tunay na sinanay kanida. Sa isip ngayon ng pinuno ng mga aswang, kakaibang antas ang lakas at galing ng kanilang kalaban. Bulong-bulong nito sa kanyang isip. Sino kaya ang isang iyon? Yawa! Sa loob lamang ng ilang minuto, dalawang bisis na kaming nalindang. Malakas nga ang kanyang mga kakayahan. Ngunit kaya ko pa rin nasundan ang mga ito. Sa kabilang banda naman, matagumpay na nakalabas na ng gubat itong si Nanay Kanida, dala itong si Bining. Mabilis itong gumagawa ng mga malalakas na mga sabulag para hindi sila makita ng sinuman. Ilang minuto pa ang mga nakalipas tuluyan ng nakarating itong sinanay Nanay Kanida doon sa bahay nila nilita. Gulat na gulat pa nga ang ginang nang makita si Nanay Kanida at bitbit -bit ang hindi na nakikilalang katawa na si Bining. Kakaiba na kasi ang itsura nito at hindi na maikailah ang pagiging aswang. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, wala pa rin itong malay. Ang tanong nitong silita. Siya na ba si Bining, nanay kandida? Bakit parang malayo na yata ang hitsura nito kumpara doon sa dati? Oo, oh, Lita. Ito na si Bining. Naging biktima lamang ito ng mga kampo ng demonyo. Lita, maaari bang dumito muna kami ng ilang mga araw? Kailangan na magamot ko agad ito. Gagawin ko ang lahat para maibalik lamang ang dati nitong pagkatao. Pumayag naman agad itong silita sa sinasabi ni nanay kanida. Sobrang naawa din ito sa kalagayan ng anak nila ni Aling Celia at Manong Sixto. Pagkatapos, mabilis na pinahiga ito ni Nanay Kanida doon sa isang kwarto. At pagkatapos may mga ginagawang ritual ang matanda para hindi na makawala pa itong si Bining at hindi makatakas. Samantalang itong si Pablo, pagka nito, agad na ibinalita na ang kanyang sinusundan na si Kunsyal Picto ay walang ipinakitang pahiwatig na isa itong aswang. Marahil dahil mayroong araw pa. di kaya alam nito ang kanyang ginawang pagmanman. Kaya sobra itong nag-iingat sa kanyang mga kilos. Tagumpay na sinananay kanida sa pagkuha ni Bining sa piling ng mga aswang. Ngunit hindi paganap ang kanilang tagumpay. Hanggat aswang pa ang anak nila ni Aling Silya at Manong Sixto. Kailangan din na maibalik muna nitong si Nanay Kanida ang normal nitong pagkatao. Ngunit sa kabilang pag-iisip ni Nanay Kanida, sinadya niyang manatili muna sa lugar na ito. Gusto niyang tuluyang puksain ang mga kampon ng kadiliman. Gusto niyang patayin ang lahat ng mga aswang, pati na ang mga kasabwat ng mga ito dito mismo sa lugar nila milita. Ni Dumaan ang mga oras, mas lalong nag-alala itong silita tungkol sa kanyang kapatid na tanod. Ang mga kamag-anak din doon sa isang kunsihal patuloy pa rin na hinahanap nila ito doon sa mga kakahuyan. Ngunit lumipas nga ang ilang mga oras, hindi pa rin nila ito makita kaya sa isip ng mga ito maaaring na biktima na ang mga ito ng mga mababangis na mga aswang samantalang sa kabilang bahagi ng lugar na natili doon sa kakahuyan ang grupo ng mga aswang may mga ginagawang ritual ang kanilang pinuno para masundan nila agad si nanay kanida at habang ginagawa ito ng pinuno ng mga aswang inutosan ito ang iilan sa kanyang mga tauhan na puntahan si Kunsihal Pipto para makipagtulungan sa kanila sa paghanap kay Bining. Habang ang ibang mga aswang naman, pinabalik ito doon sa kanilang kuta para hikayatin ang iba pang mga aswang na sumama sa kanila sa kanilang gagawing pag at pagpatay kay Nanay Candida sa oras na mapag-alaman ng mga ito ang pinagtataguan ng matanda. Isang hapon, nang naging bisita nila ni Lita itong si Consihal Picto, may mga sinasabi ito tungkol sa nawawalang kapatid ni Lita. Ngunit kapansin-pansin agad ang pagiging malikot ng mga mata nito na waring may hinahanap sa buong paligid. Lumabas itong si Nanay Kanida ng bahay at umupo doon sa lantay na kawayan doon sa gilid ng bahay. Sinadya ito ng matanda sa kanyang isip. Hindi na kailangan na magtago pa. Ngayon, natiyak na ni Nanay Kanida na ligtas na itong si Bining. Haharapin na niya ang mga aswang na ito. Makalipas ang ilang mga sandali nang lumabas na itong si Consial Picto. Kakaiba agad ang mga titig nito kay Nanay Kanida. Kaya huwi ka ng matanda doon sa kunsihal. Kunsihal Pikto, hm. hindi mo maitago sa akin ang tunay mong pagkatao. Ano ang totoo mong pakay dito? <laughs> Hawak ko si Binig at hinding-hindi nyo ito makukuha galing sa akin. Magkakamatayan man tayo. Napatitig itong si Consel Pito kay Nanay Kanida at hindi makapagsalita sa kanyang isip papanong nalaman ng matanda ang kanyang tunay na pagkatao at ang pakikipagsabwatan niya doon sa mga kamag-anak niyang mga aswang. Nang tumayo itong sinanay kanida, biglang namamanhid ang katawan ng kunsihal at hindi na ito makagalaw pa. Pinagpawisan na ito ng malapot. Muling wikan itong sinanay kanida. Hi! relax ka lamang, konsehal. Hindi pa kita papatayin ngayon. Sabihin mo sa mga kasamahan mong mga aswang na nandirito lamang kami at hinihintay ko ang inyong pagdating. At pagkatapos, pumitik lamang sa ire itong si Nanay Kanida. Biglang bumalik na ang wisyo nitong si Consiel Picto natataranta itong tumakbo papalayo doon sa lugar. Lumapit naman agad kay Nanay Kanida itong si Pablo at tuwi ka nito sa matanda. Mukhang mamayang gabi, marami ang magiging bisita natin, Nanay Kanida. Hihihi, <laughs> tama ka Pablo. At tatapusin na natin ang lahat ng mga aswang na ito mamayang gabi. Kaya humanda ka na. Mabilis na pinagsabihan nitong sinanay kanida, sinalita at ang kanyang anak na sa pagsapit ng alas 6 ng gabi, huwag nang lumabas pa ang mga ito. Manatili lamang ang mga ito doon sa kanilang mga kwarto. Humanda na din sina Pablo at itong si Butchok. Ang anak ni Luis na si Butchok, mabilis na inihanda ang mga bato na bala sa kanyang tirador ang gamit na tirador nitong si Butchok ay hindi ito ordinaryo dahil bigay pa ito ng gabay nitong si Luis. Ang batang si Butchok sa kabila ng pagiging bata nito, may mga kaalaman na din ito sa orasyon at may natatanging lakas. Kaya nga, laging kasama ito ni Nanay Kanida dahil nakitaan ito ng matanda nang maaring magiging katulad ng kanyang ama itong si Pablo naman. Sabit na itong muling makipaglaban doon sa mga aswang. Ilang buwan na din kasing purong panggagamot lamang ang kanilang mga ginagawa at pakikipaglaban doon sa mga inkanto. Kaya para mangyayari ang mga ito, nais nitong si Pablo na lumaban sa mga aswang na mas mabangis at mas malakas kumpara sa mga inkanto makalipas ang ilang mga sandali. Pagkagat ng dilim, napakatahimik na ang buong kapaligiran ng bahay. Samantalang sinalita at ang anak nito nangangatog ang mga tuhod na nagtatago doon sa isang maliit na kwarto, nagdadasal at nagrurrosaryo. Si nannay Candida naman kasama itong si Pablo at itong si Butchok na ang mga ito doon sa may salangang bahay at patuloy na nakikiramdam sa buong paligid. Napakatahimik ng mga ito at walang nagsasalita hanggang sa may mga narinig na ang mga ito na mga kakatuwang mga tunog. May mga huni ng ibon silang naririnig na hindi pangkaraniwan at may mga busis ng mga insekto. Sa mga pagkakataon na kasi iyon, na pag na ng grupo ng mga aswang ang kinaroroonan nila ni Nanay Candida. Kasama ang mahigit sa tatumpong mga aswang agad na nagpunta ang mga ito doon sa bahay nitong silita. Kasama din ng mga aswang itong si Pikto. Ilang minutong umaaligid ang mga ito doon sa bahay nila ni Lita. Habang doon naman sa loob ng bahay, nakasilip na si Nanay Candida. Doon sa mga siwang ng dingding ng bahay at ilang sandali lamang mayroong nakikitang bulto ng mga tao itong si nanay kanida na unti-unting nasisilayan ng liwanag ng buwan. Galing ang mga ito doon sa mga kakahuyan. Hanggang sa nakikita na ni nanay kanida ng klaro ang hitsura ng mga ito. Huwi ka nitong sinanay kanida sa mga kasama doon sa sala. Nandito na sila, Pablo. Apo. Hmm. Lalabas na ako. Dito lamang kayo sa loob, Pablo. Makikiramdam lamang muna kayo. At kung magsisimula na ang labanan, saka na lamang kayo lumabas. Sa gabing ito, tatapusin na natin ang lahat ng mga aswang na ito. At pagkatapos walang pakundangan na lumabas na itong sinanay Nanay Kanida sa bahay nila ni Lita. Doon ito dumaan sa harapang pintuan. Kaya kitang kita agad ng mga aswang ang paglabas nitong sin Nanay Kanida. Ngunit iyon nga ang nais na mangyayari ni Nanay Kanida. Ang ipakitang hindi siya takot sa mga aswang nang makalabas na ng bahay itong sinanay Nanay Kanida. Walang pagdadalawang isip na naglalakad agad ito papalapit doon sa grupo ng mga aswang. At habang naglalakad itong si Nanay Kanida, papalapit doon sa mga aswang, narinig niyang nagsimulang umaangil na ang mga ito. Mayroong mga nakayuko na at mga nakatuwad na mga aswang. Indikasyon na handa na ang mga ito na umatake. Huwi ka agad ng pinuno ng mga aswang. Bilib din ako sa lakas ng loob mo, tanda. Ganyan na ba talaga ang laki ng tiwala mo sa iyong mga kakayahan? Sa gabing ito, babawiin namin si Bini at tatapusin namin kayong lahat. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, doon sa kwarto ng loob ng bahay biglang nagising itong si Bini. Agad itong umaangil at nagsisigaw. Kaya natataranta na sinalita doon sa loob. Mabilis naman ang naging kilos nitong si Pablo. Maagap itong tumakbo papunta doon sa loob ng kwarto. Naabutan niya doon itong si Bining na nahulog na ng higaan na patuloy na nagpupumiglas at pilit na kumawala. Walang nakitang lubid naman o anumang bagay na nakakapos kay Bining. Ngunit sa tingin itong si Pablo, maaring mga kakayahan iyon ni Nanay Kanida. At dahil sa awa nitong si Pablo, mabilis na lumapit ito sa nagwawalang si Bining. At hinawakan niya ito sa may sintido sabay ng pag-uusal ng mga orasyon. Habang doon naman sa labas ng bahay, nang marinig ng mga aswang ang sigaw nitong si Bini. Agad, napalakas ng palakas ang mga angil ng mga ito at nakalabas na ang kanilang mga pangil at mga matatalas na mga kuko. Wikang muli ng pinuno ng mga aswang. Pagbabayaran mo matanda ang ginawa mo kay Bini. Pagbabayaran mo ito ng iyong buhay. Sagot naman ni Nanay Tanida na sa mga pagkakataon na iyon ay nakahanda na. Wala kayong karapatan kay bini. sa ginawa ninyo sa kanya. Kayo ang magbabayad dahil papatayin ko kayong lahat. Habang nagsimulang papaataki na ang mga aswang, biglang nawala itong si Nanay Kanida sa kanyang kinatatayuan. At pagkatapos, biglang naghiyawa na lamang ang dalawang mga aswang nang tamaan ang mga ito ng mga pag-atake ng matanda. Sa kasalukuyan, hawak ngayon ni Nanay Kanida ang mapurol na itak na ipinagbawal noon na gamitin niya. Ngunit sa mga pagdaan ng taon na na nitong si Nanay Kanida na magagamit ang armas na ito na pagmamayari ng kanyang gabay na walang mga kapalita. Napakadelikado ng armas na ito kung tamaan ang mga kampo ng kadiliman. Kahit na wala itong talim, lubhang masasaktan ang mga aswang. Kahit na sa pagdampil lamang ng itak na ito sa kanilang mga katawan. Ang dalawang aswang na tinamaan itong sinanay kanida, nangingisay agad ang mga ito sa lupa habang umuusok na ang kanilang mga katawan. Sa bilis nitong sinanay kanida, nahihirapan ang mga aswang na makita ang mga kilos nito. Dalawa pa ang mabilis na nangingisay at bumulagta ang mga ito sa lupa. Ang pinuno ng mga aswang, mabilis nang nag-uusal ito ng mga orasyon. Pagkatapos, mabilis na kinuha nito ang mga pulbo sa kanyang bulsa at itinapon niya ito sa ere Sa ganun na paraan, nakikita na nila itong sinanay kanida dahil nga nababalot na ng mga pulbo ang buong katawan nitong sinanay kanida pinagtutulungan na nilang atakihin ang matanda ngunit gayon paman kahit na nakikita na nila ang matanda hirap pa rin ang mga aswang na mapapatamaan ito hanggang sa biglang napahiyaw na lamang ang isa pang aswang nang tamaan ng humahagibis na maliit na bato. Sa noo ang tama nito na agara nitong ikinabagsak sa lupa. Napapangiti itong sinanay kanida. Alam niya kasi kung sino ang may gawa noon. Walang iba kundi ang kanyang apo na si Butchok gamit ang tirador nito. Lumundag na din doon sa malawak na bakuran galing sa bahay sina Pablo at Butchok tumulong na din ang mga ito sa pakikipaglaban doon sa mga aswang. Gamit ngayon nitong si Pablo ang isang sanggot na gawa sa tanso. Walang habas na pinagtatagpas nito ang bawat masipat na mga aswang. Maririnig mo na lamang sa buong paligid ang mga hiyawan at mga angil ng mga aswang na lubhang nasasaktan. Samantalang itong si Butchok, nakaluhod ang isang paan ito sa lupa at inaasinta ang mga nagtatalunan na mga aswang gamit pa rin ang kanyang armas na tirador. Hindi mo mababanaag sa muka ng bata ang pag-alinlangan o pagkatakot man lamang sa mga aswang. Buong tapang na nakikipaglaban ito kontra sa mga aswang. Kahit sa edad itong si Butchok, Maraming bisis na itong nakakalaban ng mga kampon ng kadiliman dahil sa laging pagsamasama nito kay Nanay Kanida. Ngunit unang bisis ngayon na nakakalaban ito ng mga aswang. Ngunit gayon paman, hindi mo makikitaan ang bata ng pagdadalawang isip o pagkatakot. Ito ang mga sinyalis na nakikita nitong si Nanay Kanida na itong si Butchok ang susunod sa mga yapak ng kanyang ama na si Luis. Ilang sandali pa, mayroong tatlong mga aswang ang lumundag papunta kay Butchok. Walang pakialam na ang mga aswang kung bata man ang kanilang kakatayin. Masyadong nakapaminsala na kasi ang ginawang pagtirador ng batang si Butchok sa kanila. Bawat kasi tamaan ng tirador ng bata agad na matutumba at mamimilipit ang mga ito dahil sa sobrang sakit. May ilan pa nga ang napuruhan at agad na nangingisay ang mga ito. Kaya alam ng mga aswang na hindi ordinaryo ang batang ito na may hawak na tirador. Ngunit nang dinamba na itong si Butchok noong dalawang mga aswang, mabilis na gumulong ito sa lupa at pagkatapos mabilis na pumihit at nagpakawala ng pagtira gamit pa rin ang tirador. Sa ang noonong isang aswang, agad itong naghihiyaw dahil sa sobrang sakit at kalaunan nangingisay na ito sa lupa. Hindi makapaniwala ang mga aswang sa taglay na bilis at lakas ng batang si Butchok. Habang ang isang aswang, hindi na nito na pa ang ginawang pagsipa ni Butchok. Kaya bumulagta ito sa lupa na nakatihaya. At bago pa ito makabangon, tinamaan na ito ng tirador ni Butchok sa bunganga mismo ng aswang. Umuusok pa nga ang bibig nito dahil sa pagtamang iyon at agad itong napangasab at hindi na gumagalaw pa. Habang ang isang aswang hinampas ito ni Butchok gamit naman ang puluhan ng kanyang tirador. Tinamaan ito ng bata sa ulo kaya agad itong napaluhod at napabulwak ng dugo. Hindi na din ito nagawang makatayo pa dahil isang suntok ang pinakawala ng bata na tumama sa ulo ng aswang na nagiging dahilan para bumagsak na ito sa lupa at mawala ng malay. Hindi gaanong kalakasan ang mga suntok nitong si Butchok, suntok bata ika nga. Ngunit bawat tamaan na mga aswang, parang binabayo ang kanilang katawan at nayayanig ng sobra ang kanilang mga pakiramdam. Habang napasulyap itong si nanay kanida doon sa kanyang apo, napapangiti na lamang ang matanda. Bulong-bulong nito. Hihihi! <laughs> Wala kayong kalaban-laban sa aking apo. Mas malakas iyan sa kanyang ama pagdating ng mga araw. At may abyan na isang mandirigmang anghel. Kaya magsisisi talaga kayo ngayon sa mga ginagawa ninyong pagpunta sa lugar na ito. Itong si Pablo naman walang habas na patuloy na inataki ang mga aswang bawat tamaan agad na mangingisay ang mga ito. Sa mga pagkakataon na iyon, nakasilip na din doon sa mga butas ng dingding sinalita. Rinig na rinig na kasi nila ang mga pag-angil ng mga aswang at ang mga hiyawan ng mga ito na sobrang nasasaktan. At nakita nila ang lahat na mga kaganapan doon sa labas hindi makapaniwala ang mga ito sa kanilang nakita at nasaksihan. Alam na nila kung ano ang kayang gawin itong sinanay kanida. Ngunit ang batang si Butchok, kung tingnan mo ito, parang walang kamuang-muang sa mundo at mosmos kung maituring. Ngunit kabaliktaran ang mga pangyayari pagdating naman sa labanan napakalakas at napakabilis ng mga kilos at galaw ng batang si Butchok. At habang nakipaglaban ito, napapansin nila ni Lita na nagliliwanag ang mukha ng bata. Makalipas ang ilang mga minuto, natapos na din ang bakbakan. Marami na ang mga nakahandusay na mga aswang sa paligid ng bahay na wala ng mga buhay mayroon namang mga nawalan lamang ng malay. May mga gumagapang din habang namimilipit ang mga ito sa sakit. Kasama na sa mga ito itong si Consihal Picto. Wika ka nitong sinani kanida. Sinabi ko na sa iyo kanina, Picto, na uubusin ko kayong lahat. Dapat nang matundukan ang mga pinaggagawa ninyong pamimisti sa buhay ng mga taong nakatira sa lugar na ito. At ang ginawa ninyo ay bining. Ngayon, kung si magsa magsasabi ka ng buong katotohanan dahil bawat pagsisinungaling mo, matitikman mo ang sobrang sakit. Hawak nitong sinanay kanida ang kanyang sinturon at nakaumang na ito doon sa nakaluhod na si Kunsihal tikto habang duguan ang buong katawan. Muling wika nitong sinanay kanida. Nasaan na ang dalawang dinukot ninyo At tama ba ang dalawang katawan na nakikita ko na ibinaon ninyo doon sa likuran ng mga kabahayan ng mga kapwa mo aswang? Ay ang Kunsihal at kapatid na tanod nitong silita. Matapos na maitanong iyon ni Nanay Kanida, napayuko at dahan-dahan na tumango lamang itong si Konseal Picto. Bukod kasi sa nanghihina na ang katawan nito, malala din ang mga natamong pinsala nito sa katawan. Ilang sandali pa, tuluyan na itong nawala ng malay at bumagsak sa lupa. Inutosan agad nitong si Nanay Kanida, itong si Pablo. Natipunin ang lahat ng mga bangkay doon sa harapan ng bahay at dalhin ang walang malay na katawan nitong si Consihal Picto doon sa loob ng bahay nila, Nilita. Tinawag na din itong sinanay kanida, sinalita at sinabi na nito ang naging mapait na sinapit ng kanyang kapatid sa kamay mismo ng mga aswang. Galit na galit ang ginang, lalo na nang makita itong si Picto ngunit wala na silang magagawa pa nakapagpasya ang mga ito napuntahan nila agad ang kapitan sa kanilang lugar para malaman ng mga ito ang buong kaganapan para na rin malaman ng kapitan ang tunay na pagkatao nitong si Consuelo Picto at doon sa mga nawawalang tanod at kagawad sa lugar may hinala din itong silita na maging ang asawa at mga anak nitong si Pito maaring mga aswang din nang dumating na ang mga tanod at ang kapitan gulat na gulat ang mga ito nang madatnan ang mga bangkay ng mga aswang doon sa harapang bahagi ng bahay nila nilita kinikilabutan ang mga ito nang mapag-alaman ang mga buong pangyayari sa kabilang banda naman nagpapasalamat ang kapitan kay Nanay Kanida at mas lalong na mga ito nang mapag-alaman na ang alamat at kilalang malakas na babaylan ay nandarito pala sa kanilang lugar. Agad nilang binitbit ang mga bangkay ng mga aswang. Nais ng kapitan na mailibing din agad ang mga ito bukas na bukas din. Balak din ng mga ito na kinabukasan Puntahan na nila ang lugar ng sinukuan para tuluyang paalisin o patayin man ang mga natitira pang mga aswang na nando Pinuntahan din ng mga tanod ang bahay nila ni Pikto. Ngunit wala na silang naabutan pa. Wala na doon ang asawa at mga anak nitong si Pikto. Habang sila nanay Candida nasa silid ito kung saan nandudoon ang walang malay na si Bining. Makalipas ang ilang mga minuto, nakapagpasya na ang mga ito na magpahinga na. Habang mahingbing na natutulog itong si Nanay Kanida, nagpakita sa kanyang panaginip ang mag-asawang si Naaling Silya at itong si Pikto. Mabanaag na sa mga mukha ng mga ito ang kanilang kasiyahan. Nagpapasalamat ito kay Nanay Kanida at pagkatapos naglaho na ito sa panaginip ng matanda. Nagising itong si Nanay Kanida dahil sa mga pag-angil nitong si Bining. wika ka ng matanda. Bining, masaya na ang mga magulang mo at nabawi na kita. Simula sa mga oras na ito, ibabalik na kita sa tunay mong pagkatao. Simula sa mga pangyayaring iyon, mas nakikilala pa si Nanay Kanida sa buong lugar pati na rin sa buong isla. Nakatira pa rin si Nanay Kanida doon sa bukirin ng kanlasok kasama si Nabuchok at Pablo. Ngunit wala na sa bukid ang mga ito. Nasa bayan na ito ng sentro ng lugar, nakatira at nakapagtayo ng malaking bahay. Sinadya itong si Nanay Kanida, na bumawa ng patag para mas matutulungan niya agad ang mga nangangailangan sa kanya. Nakatira na ang mga ito sa medyo may kalakihan na bahay. Mayroon na din silang mga sasakyan. Pinatayo ito ni Luis dahil nais ng kanyang anak na hindi na sila magkakahiwalay pa. At nandudoon na din ang pamilya nitong si Lucas. Sa isip kasi nitong si Lucas, mas masaya at makakatulong sila ni Nanay Kanida kung magkakasama. Si Luis pa rin ang kapitan doon sa lugar ng kanlasog habang itong si Lucas nakabalik na ito bilang kunsihal. Masayang masaya itong si Nanay Kanida dahil magkakasama na sila ng kanyang mga anak at ng kanyang mga apo. Doon sa balkonahe ng kanilang bahay, Kasalukuyang nag-uusap si ng Lucas at nanay kanida. Nakakaramdam kasi ng kakaibang lakas ng pwersa itong si Lucas doon sa anak ni Luis na si Butchok. Uy kanitong si Lucas. Nanay kanida, batid kong alam mo ang mga katangian ni Butchok. Hindi ko inaakala na may gabay itong napakalakas. Tama ka, Lucas. Lucas. Habang lumipas ang mga taon, nagpapakita na si Butchok ng kakaibang mga kakayahan. Kailangan kong magabayan ang batang ito sa tamang pamamaraan. Natitiyak kong isa ito sa mga papalit sa akin. Lumipas pa ang mga araw at buwan. Nagpaalam itong si Rosa kay Luis at Nanay Candida na pupunta ang mga ito doon sa katapat na isla. Galing ng isla ng walog itong si Rosa. Kaya nagkakilala si na Luis dahil dito na sa bayan ng kanlasog nagtratrabaho ito. Ngunit ang pinanggagalingan talaga nitong si Rosa at ng pamilya nito ay galing doon sa isla ng walog. Sabi nitong si Rosa, may malubhang karamdaman kasi ang ama niya at kinakailangan na makikita siya ng kanyang ama at ang apong si Butchok bago pa ito mawala ng tuluyan sa mundo. Hindi rin pwedeng sumama itong si Luis dahil sa kanyang obligasyon bilang kapitan sa lugar ng kanlasok. Nangangako lamang ito na susunod doon sa kabilang isla. Bago umalis ang mag-ina, pinaalalahanan itong si Nanay Kanida itong si Rosa tungkol kay Butchok. Wika ka ng matanda. Rosa, gabayan mo si Butchok at bantayan mo. Alam mo na ang ibig kong sabihin. Upo, Nanay Kanita. Ako na po ang bahala kay Butchok. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang isama ni Tatay Teodoro itong sinitoy doon sa isang handaan ng karawan ng kayang kaibigan na si Lolo Osting na pang-abot sila nila Arvin at Nonoy. Alas 6 ng gabi nang dumating si Tatay Teodoro, Nitoy at George. Kasalukuyang nasa labas ng bahay si Arvin kasama ang iba pang mga bisita na kakilala din ni Arvin. Itong si Lolo matalik din itong kaibigan ni Tatay Damaso at sa papa ni Arben. Gabi kasi ang handaan, kaya kinabukasan na uuwi ang mga bisita na galing sa medyo kalayuan na lugar tulad nila Tatay Chiduro at Arben. Medyo bundok ang kinatatayuan ng bahay nila ni Kaya ilan lang ang makikitang bahay sa lugar na ito masayang kumakain ang mga bisita nito hanggang sa magiinom na. Nang lumabas nito eh, katatapos lang nitong kumain kasama si George. Napatigil ito sa may pinto nang makita nito si Nonoy. Napatitig ito at hindi makapaniwala. Tanong ni George, Bakit nito eh? Ilang sandali muna bago sumagot itong sinitoy. Ah, eh. uh, wala George tara bumalik tayo sa loob agad itong bumalik sa loob ng bahay at sinabi kay tatay Chuduro ang nakita sa labas Taydo may aswang sa labas mukhang bisita din ito nila ni Lolo Usting. ha aswang may aswang ba nito gulat na gulat na napatiti si tatay Chuduro kay nito Lumingon-lingon sa paligid ang matanda. Marami pa ang bisita nila Lolo Austin. Ang sabi na lang ni Tatay Chodoro, "Pabayaan mo na lang nitoy. Eh. Hangga't hindi gumagawa ng masama. Hayaan lang natin." Makalipas pa ang ilang oras, umuwi na ang karamihan sa mga bisita. Marami na sa mga ito ang lasing. Dito na nagulantang ang lahat nang humahangos itong si Pikto na bumalik sa bahay nila Lulo Usting. kasama ang isa pang kaibigan. Osting! Usting! Ang tawag nito si Nanonoy Arvin kasama si Onyok at ang dalawa pang bisita. Nasa baba ang mga ito habang nagpapahinga. Samantalang sina Tatay Chudoro naman, Nitoy at George kasama ang tatlong bisita nila ni Lulo Osteng. Nasa ikalawang palapag ang mga ito na nagpapahinga. Agad na napalabas si na Lulo Usting ng bahay. Bakit ba Alas unsi na. Ano bang nangyayari? Takot na takot ang mga ito habang isinalaysay ang nangyayari doon sa kakahuyan. Inataki daw sila ng mga aswang. Kaya walang Inaksayang sandali, si Nalulo agad na kinuha ang itak kasama dalawang pamangkin. Lumabas ito ng bahay. Sumama na din si Natartay George at Nitoy. Pati na rin sina Arvin at Nonoy. At nang makarating ang mga ito doon sa kakahuya, dito nila naabutan ang nag-agaw buhay na si Simeon. Punong-puno ito ng mga kalmot sa katawan. At patay na si Nakaryo. Wakwak ang dibdib at may mga kalmot din sa leig at likod. Agad na tinulungan nila ang mga ito. Umataki na naman ang mga aswang. Ang sabi ni Lolo Osteen. Sabi ko na nga ba? Diba sabi ko na sa inyo na bukas na lang kayo uuwi? Eh. Nagiging agresibo na ang mga aswang dito sa aming lugar. Teodoro, agad na lumapit si Nitoy doon kay Simeon at agad na may mga itinapal itong mga halaman na gamot. Tumulong na din si Tatay Teodoro at ang sabi ni George, Nitoy, baka ang batang yan ang may gawa habang pasulyap-sulyap ito kay Nonoy, Sabi ni Nitoy, shh, huwag kang maingay, George. Hindi pa natin alam pero imposible dahil nasa bahay lang siya ni Lolo Austin. Habang si Nonoy napatitig ito doon sa harap ng mga kakahuyan. Tanong ni Arben, Bakit Nonoy? Wala, wala Kuya Arben, wala. Pagkatapos, agad na inihatid nila ang bangkay sa bahay nito at sinamahan na pauwi, sinapikto. Pero itong si Nonoy, titig pa rin ito ng titig doon sa mga kakawyan. Naramdaman kasi ng bata na parang may mga nilalang ang umaalikit sa kanila doon. Nang magamot naman itong si Simeon, bumuti na din ang mga sugat nito. Papauwi na ang grupo nila. Pero itong si George, panay pa rin ang tingin kay Nunoy. Nang makarating na sila ng bahay, agad na masok sila sa loob nagtanong-tanong itong sinitoy eh, tungkol sa mga napabalitang mga aswang kay Lolo osteng at bakit ito umatake sa kanilang lugar ang sabi ng matanda isang buwan na ang nakalipas ng may mapatay na isang aswang ang grupo ng mga tanod ng kapitan mula nang mangyari ito halos gabi-gabi na na namimiste ang mga aswang lalo na doon sa mga kabayan na nasa bundok tulad nitong bahay ni Lolo Kung hindi man atake ang mga ito sa tao, mga hayop naman ang pinagtripan ng mga ito. May naramdaman na nila lang si Netoy doon sa kakahuyan kanina. Sabi ng bata, susubukan namin na hanapin ang mga aswang doon sa kakahuyan tayo mukhang may balak pa ang mga ito. Pumayag naman kaagad ang matanda. Sige nito pero mag-iingat kayo. Hindi pa natin alam kung anong klaseng mga aswang ang namimiste dito sa lugar. Agad na lumabas ng bahay si Nanitoy at George at mabilis ang laka nila papunta doon sa kakahuyan. Dala ni Nitoy ang kanyang pamalo. Pero papalapit pa lamang ang dalawang bata. Agad nilang nasipat na parang may naghahabulan doon sa damuan na nasa gilid ng kakahuya. Agad na nagtago ang dalawa. Bitbit -bit, -bit din ni George ang mahabang itak. Nito'y parang naglalaban ang mga nilalang. Sino ang kalaban ng mga aswang? Hindi ko alam, George. Tara, lapitan pa natin. Ang sagot naman ni Nitoy at mabilis na itong naglakad habang nakayuko at nakatago sa mga puno ng kahoy. Sumunod naman agad itong si George. Nang makalapit na ang dalawa, agad na nag-uusal ng mga orasyon itong si Nitoy. Nakita nilang mabilis na naghabulan doon sa damuhan at sa itaas ng mga puno ng kahoy ang mga nilalang. Apat na mga aswang ang nasipat nila na parang pinagtutulungan ang isa nilalang. At sa tingin ni Nitoy, mga suwang, ang apat na mga ito pati na yung isa. Ang tanong, bakit naglalaban ang mga kapwa aswang? Hanggang sa makilala ni Nitoy ang isa sa mga ito. Ito ang bata na kasama nila doon sa bahay nila Lolo Austin. Agad na tumakbo si Nitoy. Halika, George tulungan natin ang isa sa kanila. Nagtataka man itong si George, pero agad din na sumunod ito kay Nitoy. Habang si Nitoy kanina pa pala ito naramdaman ng batang aswang ang mga nilalang dito sa kakahuyan. Kaya nagpaalam ito kay Arvin na subukang puntahan itong kakahuyan at dito niya namataan ang apat na mga aswang na umatake sa grupo nila Pikto agad na inatake niya ang mga ito kaya nagkahabulan at nagkabakbakan dito sa kakahuyan pagdating nila Nitoy at George agad na pinag-ataki nila at pinagpapalo ang mga aswang na nakalaban ni Nonoy gulat na gulat si Nonoy sa biglang pagsulpot nila ni Nitoy at George tumalun sa puno ang isa pang aswang pero hinabol ito ni Nonoy. Dinambagan ito sa likod at ibinagsak sa lupa. Magkasunod na kalmot ang pinakawalan nitong si Nonoy sa katawan ng aswang. Nagulat itong si George sa kanyang nakita. Unang bisis pa kasi ito na nakakita siya ng aswang na umataki sa kapwa aswang. Pero iba ang lakas nitong si Nonoy. Mas angat ito sa mga ibang aswang tatakas pa sana ang isang aswang. Pero naabutan na ito ni Nitoy at pinagpapalo. Hanggang sa magmamakaawa na ito sa kanila. Gumagapang ang tatlong mga aswang habang namimilipit sa sakit. Nakatitig itong si George kay Nonoy. Dahan-dahan na naglakad si Nitoy papunta kay Nonoy. Sabi ng batang albularyo, hindi tayo magkalaban, di ba? Habang dahan-dahan na inabot ni Nitoy ang kanyang kamay kay Nunoy. Tinanggap naman ito ni Nunoy habang umaangil ito at nakaharap sa dalawa. Nakasunod naman kay Nitoy si George. Nitoy. Ang sabi naman ni Nitoy, hindi masama ang isang ito, George. Narinig ko na ang sabi-sabi tungkol sa kanila. Kilala ang mga ito nila ni Lolo Teodoro. Pagkatapos, humarap mula ito kay Nonoy. Ako nga pala si Nitoy at ito ang aking kaibigan na si George. Tumango lang itong si Nonoy at ang sabi ng batang aswang. Nonoy, Nonoy ang pangalan ko. Agad na ipinalam kay Lolo Osteng ang mga naganap doon sa may kakahuyan at ang tungkol sa mga nahuli nilang mga aswang. Nagmamakaawa ang mga ito sa kanila. Kaya pinakawala nila ang tatlong mga aswang. Nangangako naman ang mga ito na hinding-hindi na mamimisti pa sa lugar nila. Nagiging malapit agad ang loob ni Nitoy kay Nonoy nagiging interesado ang batang albularyo sa batang aswang. Kinabukasan, nang pauwi na si Nanonoy, Arvin at Unyo, inanyayahan nitong sinitoy si Nonoy na bibisita sa kanila. Dalawang barangay lang naman ang layo sa tinitirahan nila. Pagka-uwi nitong si Nonoy, agad na sinabi kay Arturo ang mga naganap doon kinaluluosting at ang nakilala nitong albularyo. Napatitig itong si Arturo kay Nonoy. Minsan, nakasama na niya itong sinitoy sa isang labanan kasama si Natatay Dadoy nang labanan nila ang mga jablo. Mabait at malakas ang batang ito. Kaya wala siyang tutol kung magiging magkaibigan ang mga ito. Yun ang simula ng pagiging magkaibigan ni Nunoy at ni Toy. Mas madalas na magkasama na ang dalawa, lalo na sa pag-aaral ng mga orasyon doon sa bundok ng Kulubkawa at Bandilaan. Tuwang-tuwa din itong sinitoy dahil ang isang aswang nagsasanay ng mga orasyon. Ang hindi akalain ng dalawa na masusubukan ang kanilang mga kakayahan na magkasama. Isang araw, nagpaalam itong sinitoy kina Arturo na isasama nila si Nonoy doon sa kabilang lungsod. Magdalawang araw na din ang lumipas nang may bisita sila si Nitoy. Isang kunsyal naggaling doon sa lungsod ng Lase at humingi ito ng tulong sa batang albularyo dahil may mga bata daw ang nawawala sa kanilang barangay. Nasa edad tatlo hanggang limang taong gulang ang mga ito ang hinala nila. Baka pinaglaruan ng mga inkanto ang mga bata. Kaya lumapit ang mga ito kay Nitoy. Pumayag din agad si Arturo nang sabihin ni Nonoy na isasama siya ni Nitoy. Malaki naman ang tiwala ni Arturo sa batang albularyo. Kaya sa tanghaling yon, paalis na sila ni Tatay Teodoro sa kainang jeep. Papunta na sila sa lungsod ng lase. Doon, sa barangay Kansayang. Magkakasama sila nitoy, Nonoy, Tonton, George at Tatay Tudoroh. At makalipas ang dalawang oras na biyahe, narating na nila ang lugar. Kinausap agad sila ng kunsyal na lumapit kina nitoy. Kung ganon, kunsyal Esteban, aabutin pa kami dito ng ilang araw. Ganon nga, tatay Tudoroh. Pero huwag kayong mag-alala. May nakahanda na natirahan ninyo. Doon kayo, pansamantalang titira sa bahay ni Ka-Oscar. Isa sa ating mga tanod. Mas maganda sa lugar niya dahil malapit lang ang bahay ng isa sa mga napabalitang nawala na bata. Tatlong bata na ang nawawala dito sa aming barangay. Tay nito'y at patuloy na pinaghanap ang mga ito. At ayon sa mga sabi-sabi, baka itinago ang mga ito ng mga inkantong batibat. Ang pagsasalita ng kunsyal. Sige, kunsyal Esteban, tingnan ko kung ano ang aking magagawa. Ang sagot naman ng batang albularyo. Pagkatapos na makapag-usap, agad na punta sila doon sa bahay ni ka-Oscar. Hindi naman ito kalayuan sa bahay ng konsiyal, kaya agad na narating nila ang lugar. Hindi din nag-aksaya ng oras si Nanitoy. Eh. Agad na pinuntahan ito ang napabalitang nawawalan ng bata. Ayon sa kwento ng mga magulang ng bata, naglalaro lang daw ito doon sa kanilang kubo doon sa taniman nila ng gulay. at bigla itong nawala buong magdamag na hinahanap ito pero wala talaga hanggang sa may mga napabalitang nawawala na naman na mga bata naalarma na ang mga nakatira dito sa barangay Kansayan tatlong bata na ang nawawala at hanggang ngayon wala pa silang balita o idea kung nasaan ang mga ito at kung sino talaga ang kumuha. Sa hapon din na yon, nagpasama si Nitoy doon sa sinasabing kubo nito. Magkasama si Nitoy, Tonton, George, Tatay Chuduro, Nonoy, at Manong Renato, ang ama ng batang nawala. Agad na itinuro nito ang lugar kung saan huling nakita ang bata. May mga iniusal-usal agad na orasyon si Nitoy. Matapos ang ginawa ng batang albularyo, nagtataka ito dahil wala siyang maramdaman na anumang inkanto o isang palatandaan na inkanto nga ang may gawa. Nagpasama si Nitoy kay Manong Renato doon sa kakahuyan na nasa likurang bahagi ng taniman nila. Patuloy sa pag-usal sinitoy ng mga orasyon. May mga Naramdaman siyang mga inkanto, pero mahihina lamang ang mga ito. Pagabi na, kaya nagpasya si Nanitoy na bukas na ipagpatuloy ang pag-iimbestiga. Sa gabi yon, may mga inutosang kaibigang inkanto si Nitoy na maghanap doon sa gubat. Kinabukasan, habang pabalik si Nanonoy, Nitoy, Manong Renato, Tonton at George doon sa taniman ng gulay, napahinto itong sinunoy sa paglalakad at agad na sumingot-singot sa paligid. Napatigil na din si Nanitoy. Napatanong itong si George. Bakit nitoy, nunoy? Tahimik lang itong si Nitoy. Alam niyang may naamoy at naramdaman ang kaibigang aswang. Dahil may naramdaman na din siya nakakaiba sa paligid nagpalingo-lingon ang batang albularyo sa paligid At nagtataka din itong si Manong Renato sa pinagagawa ng mga bata Hanggang sa may masipat si Nonoy at Nitoy na isang lalaki doon Sa unahan na nakaupo ito sa ilalim ng puno ng kahoy At batid nila na hindi ito ordinaryong tao Tanong ni Nitoy kay Renato Manong Renato, kilala mo ba ang isang 'yan? Tinitigan itong mabuti ni Renato. Hindi nitoy. Ngayon ko lang nakita ang taong 'yan. Iba ang naramdaman ni nitoy sa taong nakaupo doon sa ilalim ng puno ng kahoy. Pati na rin itong sinunoy. Ilang sandali, nagpatuloy sa paglalakad ang lima hanggang sa sapitin nila ang kubo ni Renato. Muling gumawa ng mga orasyon si Kinapunan, umuwi na muna si Nitoy sa bahay ni Ka Oscar Ang sabi ng batang albularyo doon sa mga magulang ng batang nawawala. Hindi inkanto ang, ang may gawa sa pagkawala ng mga bata. Napaisip din si Nitoy doon sa taong nakikita nila kanina. Iba ang pwersang naramdaman niya galing nito. Mag-alasays ng hapon nang magkagulo doon sa kabilang bahagi ng barangay. Dahil ayon sa tanod na si Ka Oscar, may isang bata na naman ang nawawala. Pero sa pagkakataong ito, may nakakita na kung sino ang kumuha sa bata. Dalawang kalalakihan na nakasuot ng mga maiitim na damit agad na pinuntahan ito nila ka Oscar kasama si Consial at si Nanitoy. Nang marating na nila ang lugar, agad na kinausap nila ang ina ng bata. Iyak ito ng iyak. Kasalukuyang pinaghanap pa ng mga taga-barangay ang bata. Dahil may nakakita na dinukot ito ng dalawang kalalakian at dinala doon sa kabilang bahagi ng kakahuyang walang inaksayang uras si Nanitoy. Agad na sumunod sila doon sa kakahuyan. Tanging ilaw ng lampara ang nagbigay ng liwanag sa kanila. Magkakasama sina ka Oscar at ang isa pang tanod, si Nanitoy, Nunoy, Tonton at George. May mga hawak na itak ang mga ito. Nang marating na nila ang kakahuyan, sobrang dilim ng paligid. Nakikita na din nila ang ilaw ng mga dala ng mga taga-barangay na nandoon na sa paanan ng bundok. Patuloy na naghanap din ang mga ito. Pagkatapos, may mga iniusal-usal agad na orasyon itong sinitoy at may mga inihip ihip ito sa hangin. Nang matapos na gawin yon ng batang albularyo, agad na sabi nito, Sumunod kayo sa akin at mabilis na itong naglakad, pasuot pa sa kakahuyan. Makalipas ang ilang minuto, huminto itong sinitoy. Sabi nito, Nunoy, samahan mo ako. Dito lang kayo, George, Tonton, Manong Oscar. Titingnan lang namin ang unahan. At mabilis na naglakad muli itong sinitoy at sinunoy. Nang makarating na sila doon sa kakahuyan na nasa gilid ng pangpang ang sabi ni nitoy Noy, naramdaman mo ba ang pwersa sa paligid? Oo nitoy nasa loob ng pangpang ang mga ito Ako na ang bahala nitoy dito ka lang ang sabi ni nonoy at mabilis na itong tumalon sa puno ng kahoy pagkatapos mabilis na itong umakyat doon sa batuhan ng pangpang hindi na nakaimik sinitoy, Nitoy. Pipigilan sana niya ang kanyang kaibigan. Pero nakaakyat na ang bata batang aswang doon sa pangpang. -pang. Nagtatago lamang itong sinitoy sa likod ng mga puno ng kahoy at nakikiramdam sa paligid. Habang itong sinunoy, nang makakita ito ng butas, papasok. Agad itong pumasok at maingat na gumapang sa batuhan makalipas ang ilang sandali nang may maaninag ang batang aswang na liwanag, kaya agad na pinuntahan niya ito at nanlaki ang mga mata ni Nonoy sa kanyang nakita may nakita siyang bata ang nakahiga sa misa at wala na itong buhay tumutulo pa ang mga dugo nito habang nakapalibot sa misa ang anim na mga nilalang na nakasuot ng maitim na kasuotan at may hawak ang isa sa mga ito na parang sungay na tungkod. May mga sinasambit itong mga salita na hindi maintindihan ni Nunoy. At doon pa sa isang sulok, may nakita din ang bata na tatlong kalalakihan na may hawak ng mga mahabang itak. Nanlulumo si Nunoy sa nakita. Walang awang pinatay ng mga ito ang bataan kailangan na malaman agad ito ni Nitoy ang nasa isip ng batang aswang at mabilis na itong tumalon doon sa batuhan palabas ng pangpang. -pang. Nang makalabas na itong sinunoy, agad na lumapit ito kay Nitoy at ibinalita ang mga nakikita doon sa loob ng pangpang -pang. habang tumutulo ang luha nito. Ano na ang gagawin natin nito ang tanong ni Nunay. Nag-isip muna sandali ang batang albularyo. Kailangan muna na magplano. Ang importante, alam na natin ngayon, Nunay, ang pinagtataguan ng mga demonyo. Tama nga si Nitoy sa kanyang hinala. Hindi mga inkanto ang may gawa. Sa isip ng bata, bakit kaya ito ginagawa ng mga nilalang? Ano ang dahilan para dukutin at patayin ang mga bata? Agad na umalis ang dalawa doon sa lugar at bumalik sa kinaruroonan nila ni Ka Oscar, Tonton at George. Hindi na muna ipinalam nila Nitoy at Nonoy ang mga natuklasan nila doon sa pangpang sa dalawang tanod. Una nila itong sasabihin kay konsyal at nang makawin na ang mga bata agad na sinabi nila ito sa konsyal. Nagtataka din ito dahil ayon sa kwento ng mga bata, parang mga kulto ang may kagagawan sa pagkawala ng mga bata sa kanilang lugar. Saan galing ang grupong ito? Kung totoo man, delikado ang mga buhay ng mga bata sa buong lugar. Agad na pumunta itong kunsyal doon sa kapitan. At sinabi ang mga natuklasan ng mga bata doon sa pangpang. -pang. Gulat na gulat din ang kapitan at hindi makapaniwala. Kinabukasan, agad na pinatawag ng kapitan ang mga pinagkakatiwalaan na mga tauhan. Kasama ng mga ito, si Natatay Chuduro, Nonoy at Nitoy. Sabi ng kapitan, kailangan na gumawa agad tayo ng mga hakbang. Apat na ang naging biktima ng mga ito. Kung mga kultuman ang may gawa, hindi madali ang paglaban sa kanila. Kailangan na mabantayan natin ang buong lugar para hindi na maulit pa na may makukuha ang mga ito na bata. Pagkatapos, lumingon ito kay Nitoy. Ang mga batang ito na ang bahala sa kanila. Kung kailangan nyo ng anumang tulong, sabihin lang ninyo sa akin. Basta ito ang tandaan ninyo. Huwag muna natin ipaalam sa buong barangay. Baka magkagulo pa. Bantayan na lang natin ang mga kabahayan na malapit sa mga kakahuyan at ang mga kabahayan na nasa dulo ng barangay. Ang sabi ng kapitan, sa hapon na yon, pinuntahan nila nitoy, nunoy, tuntun at George, ang lugar doon sa kakahuyan. Pero ingat na ingat na ang mga ito. Baka makita sila at maramdaman ng mga kalaban. Daladala na nila ang kanilang mga armas. Pamalo ang dala nitong si nitroy at mahabang itak naman kay George at Tonton. Doon sila dumaan sa gilid ng ilog hanggang sa sapiti nila ang kakahuyan malapit sa pangpang. -pang. -pang tumigil muna ang mga ito at agad na nag-uusal si Nitoy ng mga orasyon. Kailangan nila ng matataas na orasyon na pambagod at poder dahil naramdaman na nila ang presensya ng mga kalaban. Sinipat-sipat muna ng apat ang buong paligid ng pangpang. Sabi ni Nitoy, Nunoy, tayo ang papasok doon sa loob kayo na lang, George, at Tonton. Ang bahala dito sa labas. Mag-iingat kayo. At agad na naglakad si Nanitoy at Nunoy. Maingat na umikot ang mga ito sa pangpang -pang hanggang sa makita nila ang pasukan. Dahan-dahan na pumasok ang dalawa at nakiramdam. Pero ilang hakbang pa lamang. Agad na naamoy nitong si Nunoy ang mga nilalang na paparating kaya agad na nagtago ang dalawa doon sa batuhan. At ilang sandali, nakita nila ang apat na mga nilalang ang paparating. Pagkatapos, tumigil ang mga ito sa tapat ng pinagtataguan nila. Humanda na si Nanitoy. Parang naramdaman na sila ng mga kalaban. Pagkalipas naman ng ilang minuto, tuluyan ng umalis ang apat at lumabas na ito ng pangpang. -pang. Muling naglakad si Nanonoy at Nitoy papasok pa sa kalublooban ng pangpang. -pang. Agad na dinala si Nitoy ni Nunoy doon sa lugar kung saan niya nakita ang bata kahapon. Pero nagulat si Nunoy dahil tanging ang misa na lang ang nakita nila. Nagpalingon-lingon sa paligid ang dalawang bata. May mga naramdaman pa silang mga nilalang ang umaligid sa kanila. Kaya agad na nagtago sila doon sa batuhan. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasyang lalabas muna ang mga ito ng pangpang. -pang. Pero nang palabas na sila ng pangpang, -pang, nakita agad nila ang pitong mga nilalang ang nakaharang na sa labasan. Nakasuot nang maitim na damit ang mga ito nakatalukbong ng kulay itim din na tila at may mga hawak ang mga ito na mahaba at matatalas na mga gulok. alam na ng mga ito na nandito sila sa lugar lumapit ang isa sa mga ito sa kanila ang tapang yung dalawa na pumasok sa aming teritoryo habang nakatutok na sa kanila ang hawak nitong itak. Biglang bumangis ang hitsura ni Nonoy. Naalala ng batang aswang ang ginawa ng mga ito na pagdukot at pagpatay sa mga bata sa lugar. Mahinahon lang itong sinitoy pero nakahanda na ang hawak nitong pamalo. Nagpalingon-lingon ito sa paligid. Alam niyang nasa paligid lang sina George at Tonton. Tanong ni Nitoy, eh, doon sa nila lang. Bakit nyo ito ginawa? Bakit nyo dinukot ang mga bata at pinatay? Nakatitig lang sa kanila ang nila lang. Ilang sandali, suminyas na ito sa mga kasamaan At ang sabi ng isa, hindi na kayo dapat na makalabas pa sa gubat na ito masyadong marami na kayong alam. Agad na tumakbo ang mga kasamahan nito at inatake ng taga si Nanitoy at Nunoy. Agad na napatras itong si Nitoy habang nag-uusal na ito ng mga orasyon. Itong si Nunoy naman, mabilis itong tumalon pa itaas, sabay sa sa isang nilalang. Pero mabilis din itong umilag sabay tagpas sa dalang itak. Muntik ng tamaan ang batang aswang. Pero agad itong gumulong at tumalon sa itaas ng puno ng kahoy. Habang sinitoy, nang matapos na ang ginawang orasyon, agad itong umibis at pinalo niya agad ang isang nilalang. Tinamaan ito sa paa at braso at agad na napatras habang napahiyaw. Dinaluhong na sinitoy ng apat na mga nilalang. Pero gulat na gulat din ang mga ito. Hindi mga ordinaryong bata ang mga kaharap nila. Ang isa, batid nilang hindi ito normal na tao. Isa itong aswang at itong kaharap nila. Ramdam at batid nilang may mga karga at mga taglay ang batang ito. Natumba ang isang nilalang nang hindi nito mapansin ang ginawa ni Nonoy dinamba agad ito sa likod at ibinagsak sa lupa. Pinagkakalmot na ito ni Nonoy. Tinamaan man sa dibdib at mukha ang nilalang. Pero agad nitong nahugot ang punyang na nakasukbit sa kanyang tagililang at mabilis na inihataw ito kay Nonoy. Tinamaan si Nonoy sa paa at braso kaya napatalon ang batang aswang patras tumakbo na din sina George at Tonton. Hawak ang mga itak para tulungan sina Nonoy at Litoy. Dalawang palo pa ni Nitoy sa isang nakalapit na nilalang. Nabitiwa na nito ang hawak na itak. Gumulong kagad ka si Litoy at hinataw pa niya sa ulo ang isa. Nang tamaan niya ito, rinig ni Nitoy ang paglaguto ng kanyang pagpalo. Agad na natumba sa lupa ang nilalang pero mabilis din ang mga ito dalawang magkasunod na atake tinamaan na si nitoy sa braso kaya napasandal na ito doon sa batuhan sinundan pa sana siya ng dalawang nilalang pero agad na pinagtataga na ang mga ito nila George at Tonton nakakita din ng pagkakataon itong sinunoy para maabot ng mga kalmot at sipa ang isa pa tinamaan na ito sa likod at tagiliran. Napaigik ito at napasandal doon sa may puno. Pero sa pagpapatuloy sa labanan, tinamaan itong si George sa likod ng taga nung isa. Napahiyaw agad ang kanilang kaibigan at napahingi ng tulong. Kaya umigpaw agad itong sinunoy at inabot ng mga kalmo ang kalaban. Patay na ang apat sa mga ito at nakabulagta na sa lupa. Pero may mga sugat na din sila at malaki ang sugat nito si George sa likod. Sugatan naman ang tatlong natitirang mga nilalang at mabilis na itong tumakbo papalayo. Hinabol naman agad ito ni Nonoy. Mabilis na tumalon sa itaas ng puno ang bata at nang maabutan niya ang isa, agad na kinubawan ito sa likod at ibinagsak sa lupa. Pilit naman na lumalaban ang nilalang Pero nang matamaan ito ng mga kalmot ni Nonoy, nangingisay na ito at namatay. Hindi na nila naabutan pa ang dalawa. Tuluyan na itong nakalayo. Sabi ni Nitoy, Pabayaan na natin ang mga yon, Nonoy. Halughugin natin ang kalubluuban ng pangpang. -pang. At lumapit ito kay George. Tinignan ni Nito'y ang sugat nito. Maraming dugo na ang lumabas. Malaki at malalim ang sugat nito sa likod. Kaya agad na kinuha ng batang albularyo ang mga dalang dahon na gamot at buti ng langis. Agad na binuhusan ito ni Nito'y habang nag-uusal ng mga orasyon. Pagkatapos, itinapal ang mga dahon na gamot sa sugat ni George. Makalipas ang ilang sandali, pumasok na ang apat sa loob ng pampang. Isinama na nila sina George at Tonton. Delikado kapag iwan pa nila ang dalawa sa labas. Nang muling makapasok na sina Nitoy, agad na lumapit sila doon sa may misa. Kita pa nila at naamoy ang baho ng dugo at ang parang nabubulok nalaman ng tao sa paligid. Kaya nilibot nila ang kalublooban ng pangpang -pang hanggang sa tumambad sa kanila ang mga kalansay ng dalawa pang bata na nasa sulok ng pangpang. -pang. At may nakita pa silang iba't ibang bungo ng hayop ang nandoon at may mga lubid pa na ginawang panggapos sa mga bata. patuloy na niribot nila ang kapaligiran ng kalublooban ng pangpang. -pang. May nakita pa silang mga iba't ibang klase ng punyal at itak. Nag-uusal na si Nitoy ng mga dasal para sa mga kaluluwa ng mga nabiktima. Mukhang inabandlo na, na nila ang pangpang -pang na ito. Sabi ni Nitoy, Tara na, Nonoy. George. Tonton, kailangan natin na maibalita ito sa kapitan. At agad na lumabas sila sa loob ng pangpan at mabilis na umalis doon sa lugar. Doon pa rin sila dumaan sa may ilog. Kailangan din na magamot pa ni Nitoy ang sugat ni George sa likod. Makalipas ang mahigit isang oras, narating na nila ang bahay ng kapitan at agad na ibinalita ang mga nakikita nila doon sa pangpang at ang pakikipaglaban nila sa mga nilala. Kahit na alas 9 ng gabi, agad na ipinatawagitan ang kanyang mga tauhan at mga tanod. Pupuntahan nila agad ang lugar at ipinalam din nila ang mga nangyayari sa mga magulang ng mga nawawalang bata. Sumama na din ang mga ito sa kapitan. Pinauwi muna nila nito itong si George sa bahay ni ka Oscar kasama si Tonton para makapagpahinga muna ito. Ilang sandari papasok na sila doon sa gubat. Kasama ng kapitan ang dalawa pang mga konsehal, walong tauhan at labinlimang mga tanod. Kasama din ang mga magulang ng nawawalang mga bata makalipas ang ilang minutong paglalakbay, narating na nila ang pangpang. -pang. Nagtataka si Nanitoy at Nonoy dahil ang apat na mga bangkay ng mga nilalang na nagkalat kanina sa bukana ng pasukan, naglaho na ang mga ito. Saan na ang mga bangkay ng mga nilalang kanina, Nitoy? Ang tanong ni Nonoy, sagot naman ng batang albularyo. Nandito lang ang mga yon, Nunoy. Baka kinuha na ang mga ito sa kanilang mga kasamahan nang makaalis na tayo kanina. Nagpalingon-lingon ang dalawa sa paligid. Wala na silang naramdaman na mga nilalang. Makalipas pa ang ilang sandali. Agad na pumasok ang kapitan kasama ang mga tauhan at mga tanod sa loob ng pangpang. -pang. Kasama din nila si Nanitoy at Nonoy at ang mga magulang ng mga batang nawawala. Malinis na ang loob ng pangpang. -pang. Nawala na ang nagkalat na mga itak at punyal. Pati na ang mga lubid kanina. Pero ang mga kalansay ng mga batang na biktima na natiling ang mga ito doon sa sulok ng pangpang. -pang. May mga damit pa ang natira sa mga katawan ng mga bata at agad na nakilala ito ng mga magulang. Humahagulgol agad ang mga magulang ng mga ito nang makita nila ang labi ng kanilang mga anak. Pati ang kapitan, tumulo na din ang luha nito nang makita ang mga kalansay. Sobrang naawa ang kapitan sa mga bata agad na niligpit ng mga tauhan ng kapitan ang mga labi ng mga kalansay at lumabas sila ng pangpang. -pang. Nilibot pa nila ang paligid ng pangpang -pang, pati na doon sa mga kakahuya. Pero hindi na nila nakita at naramdaman pa ang mga nilalang. Kaya nagpasyang umuwi na muna ang kapitan at ang mga kasama nito pati na rin si Nanitoy at Nunoy. Palaisipan na sa kanila kung saan lumipat ang mga nakalaban nila nito. Kinabukasan, agad na nagpatawag ng pulong ang kapitan. Gumagala pa ang mga salari. Baka may bibiktimahin pa ang mga ito. Kaya kailangan na may magbabantay sa lugar sa bawat gabi. Salitan na ang mga ito kasama na ang mga tanod. Ipinalam na din ng kapitan ang mga nangyayari sa mga batang nawawala sa kanilang mayor. Kaya kinahapunan, pumunta ang mga pulis at ilang tanod sa mga barangay para halugugin ang buong gubat. Pero umuwi ang mga ito na walang nakitang bakas o palatandaan na nasa gubat pa ang mga kalaban. Kinausap nila nitoy at nunoy ang konsyal hindi muna uwi ang grupo nila hanggang hindi nahuhuli ang mga nila lang. Pero ang problema nila ngayon, saan nila hahanapin ang mga ito? Kinabukasan, tahimik ang buong barangay, pero nanatiling alerto ang mga tanod. Kinapunan, pinuntahan nila nitoy, nonoy, tonton, kasama sina Tatay Chuduro, Kunsyal, at si Oscar ang gubat. Pakiramdam kasi ni Nitoy na nagtatago lamang ang mga ito at hindi nakita ng mga pulis. Gagamitin ngayon ni Nitoy ang kanyang mga kaalaman sa orasyon at pakiusapan ang kanyang mga abyan na tulungan sila para mahanap na ang mga ito. Nang makarating na sila sa gubat, binabay nila ang kakahuyan pero laging alerto ang mga ito dahil bukod sa mga nilalang, may mga mababangis na hayop pa ang nakatira dito sa gubat. Hawak ng kunsyal at ni ka Oscar ang mga armas habang itak naman kay Tonton at Tatay Chudoro at pamalo kay Nitoy. Hindi na muna nila pinasama si George. Nagpapagaling pa ito sa mga natamung sugat lalo na sa malaking sugat sa kanyang likod. Makalipas pa ang ilang minuto, sabi ni Nito umatras muna kayo. At mabilis na may ginawang guhit na pabilog ang batang albularyo doon sa lupa. Pagkatapos, may mga kinuha ito na kwintas habang usal ito ng usal ng mga orasyon. Napatras ang konsyal at ang tanod na si Oscar dahil biglang paran ang mga alikabok sa paligid at biglang lumakas ang hangin. At ilang sandali, may nakita silang dalawang nilalang ang nasa harapan ni Nitoy. Nagliliwanag ang mga ito at nakakasilaw ang liwanag galing sa dalawa. Mahaba ang mapuputing buho ng isang lalaki at ganoon din ang isang babae. Makalipas ang ilang sandali, naglaho na din ang mga ito. At may nakita silang isang anino ang mabilis na umibis papalayo. Bumalik na ang normal na ihip ng hangin sa kapaligiran. Matagal na din ang panahon na hindi tinawag ni Nitoy ang kanyang mga abyan. Pero sa pagkakataong ito, kailangan nila ang tulong ng mga ito para matagpuan na nila ang pinagtataguan ng mga kulto. Sabi ni Nitoy, maghintay lang muna tayo ng ilang sandali. Taydo, Manong Oscar, Kunsiyan, inutusan ko na ang alagang inkanto ng aking mga abyan para hanapin na ang mga kulto dito sa gubat. At makalipas ang mahigit isang oras, muling naramdaman ng grupo ang pag-iba ng ihip ng hangin at nakita nila ang aninong inutusan ni Nito. Matapos na makapag-usap ang dalawa, sabi agad ng batang albularyo, Tama nga ako sa aking hinala. Nasa gubat pa na ito ang mga membro ng kulto. Pagkatapos, dinakma ni Nito ang aninong nasa kanyang harapan at agad na nagiging paru-paro ito na kulay itim at mabilis na lumipat papalayo. Agad na sinundan ni Nitoy ang paru-paro. Tara na, Nonoy. Kauskar, Taido. Dadalhin tayo ng paro paro sa lugar na pinagtataguan ng mga nilalang. Sumuot pa sila sa kakahoyan at tumawid sa ilog. At makalipas ang mahigit isang oras na paglalakad. Tumigil na itong sinitoy. Dahil tumigil na din sa paglipat ang paro-paro. At nagiging dahon ito ng kahoy. At mabilis na inilipad ng hangin papalayo. Nag-uusal agad itong sinitoy ng mga orasyon. Pero agad din na napatigil at lumapit kagad ito sa kanyang mga kasamahan na parang naalarma ang batang albularyo. Sabi nito, Manong Oscar, Kunsel, pwede na kayong makauwi. Umalis na kayo sa lugar na ito. Kami na ang bahala sa mga nilalang. Naguguluhan ang dalawa dahil magkasama silang pumunta dito sa gubat. Pero bakit pinauwi na sila ni Nitoy? Tanong ng Kunsel. Bakit Nitoy? Nandito na tayo kung narito ang mga mimbro ng kulto. Sama-sama na tayong labanan ang mga ito nitoy. Nagpalingon-lingon si nitoy sa paligid. Pati na rin sina Tonton, Nonoy at Tatay Chudoro. Dahil naramdaman din ng mga ito ang mga nilala. Sabi ulit ni Nitoy, Umuwi na kayo, kunsyal. Kami na ang bahala sa mga kalaban masyadong marami sila at malalakas ang mga yan. Sabihin nyo agad ito sa kapitan at bumalik kayo dito sa lugar. Hindi na pwedeng makalis pa at makatakas pa ang mga ito, kunsyal. Naintindihan ng kunsyal ang ibig sabihin ng bata. Kaya agad na dinala nito si Kaoskar at nagmamadaling umalis na sila sa lugar habang sinitoy. Inihanda na nito ang dalang pamalo. Humanda na rin si Natunton, Nonoy at Tatay Chudoro. Ramdam na nila ang mga nilalang sa paligid. Nag-uusa na rin si Netoy ng mga orasyon at ritual. Humingi na ito ng tulong sa kanyang mga abyan. Sa kanilang harapan, may isang nakatagong yungib ang nandito. At napapalibutan ito ng mga baging at iba't ibang klase ng halaman Kung tingnan mo ito sa malayo, para lang itong malalagong baging ang nasa paligid. Unti-unting lumalabas na ang mga kulto galing sa loob ng yungip nang maramdaman ng mga ito ang presensya ng mga bata. Agad na pinalibutan nila ang tatlong mga bata. Kasama si Tatay Tudoro. Hawak ng mga nilalang ang kanilang mga itak at gulok. Ang pinuno ng mga kulto, galit na galit ito dahil napatay ng mga bata ang apat ng kanyang mga kasamahan. Ngayon, pagkakataon na nila na gumanti sa mga batang ito, nakahanda na din ang mga bata. Nasipat na nila ang mga membro ng kulto na nakapalibot na sa kanila. Unti-unting naglalakad ang mga ito papalapit sa kanila at hawak ang mga itak at gulok. Kinabahan na si Natatay Tudoro at Tonton. Marami kasi ang mga nilalang na papalapit sa kanila. Pero si Nunoy, nakahanda na ito at gigil na gigil na atakihin na ang mga kalaban habang sinitoy. Mahinahon lang ito habang mahigpit ang hawak sa dalang pamalo. Sabi ng batang albularyo sa mga kasamahan, walang ititira sa kanila. Uubusin natin ang mga hayop na ito para hindi na makapamiktima pa. Ilang sandali, biglang umihip ang malakas at malamig na hangin sa kapaligiran. At nakita nilang mabilis na tumakbo ang mga nilalang at tumalon na ang mga ito papunta sa kanila. Agad na sinalubong ang mga ito ni Nitoy at pinagpapalo sa dalang pamalo habang si mabilis itong tumalon sa puno at pagkatapos mabilis na bumulusok ito at inabot kaagad ng kalmot ang isa tinamaan ito sa likod, Pagkatapos, gumulong agad si Nonoy, sabay sipa at kalmot sa mga nakalapit na sa kanila. Kahit na kinakabahan, sina Tatay Tudoro at Tonton, mabilis na din na pinagtatagpas nila ang mga membro ng kulto. May mga bumulagta na agad sa lupa. May ila na rin ang napuruhan agad at nangingisay pero sadyang marami itong mga kalaban nila hindi ito mga aswang o mga inkanto. kaya hindi ito kayang tablan ng mga orasyon nila tonton at tatray cedoro hindi nila kaya napahinain ang lakas ng mga ito hindi pa ganoon kalakas ang mga kakayahan ng dalawa sa mga orasyon ng diablo napapatras na si Natate Chodoro at Tonton pinagtataga na din kasi sila ng mga mimbro ng kuto kaya napatakbo na si Nitoy pabalik doon kay Tonton at Tatay Chodoro para tulungan ang mga ito sigaw ni Nitoy ngayon na at may sinambit ang batang albularyo ng tatlong banyagang salita biglang umusok ang paligid at nagpakita agad ang kanyang mga abyan. Alam ni Nitoy na sa bawat pagtawag niya sa kanyang mga abyan, may kapalit ito na hiling. Pero wala na siyang pakialam. Ang mahalaga, matulungan sila sa pagkakataong ito at matalo na nila ang mga kulto. Apat na mga bata na ang nabiktima ng mga ito at kailangan ng tapusin nila ang kasamaan ng grupong ito. May hawak na mahabang tungkod ang isang abya ni Nitoy at mabilis na pinagpapalo ang mga kalaban nila. Bawat tamaan, tumalsik ang mga ito at tumilapon sa damuan at sa mga puno ng kahoy. Ang isang abya naman ni Nitoy may hawak itong parang baging na latigo at pinaghataw na ang bawat makalapit sa batang albularyo. Nang tamaan ng palo ni Nitoy ang ulo ng isa, agad itong natumba sa lupa at pinagtutulungan na itong tagaing nila tunton at Tatay Tudoro. Sinunoy naman, lalong naging mabangis ang batang aswang. Hinablot nito kagad ang isang nilalang at kinalagkan ito papunta doon sa damuhan at doon na pinagkakalmot at kinagat sa liig. Agad na nangingisay ito at namatay. Sinalakay naman kagad si Nonoy ng dalawang membro ng kulto at pinagtataga ang bata. Pero mabilis na umigpaw ito pa itaas at pinagkakalmot ang dalawa sa likod. Umikot ang isa at tinagpas si Nonoy sa liig. Pero agad na nakayoko ang bata Sabay daluhong at itinumba sa lupa ang nilalang habang walang tigil na pinagkakalmot ito sa dibdib. Patay agad ito ng tigilan ng batang aswang. Nakakalamang na sila ngayon. Sobrang bangis ng dalawang abyan ni Nitoy. Bawat tamaan ng mga kalaban. Agad na tutumba ang mga ito at mangingisay nagkaroon na din ng lakas loob si Natuntun at Tatay Chodoro nang maabot nila ang isang membro ng kulto hindi na ito tinigilan ng dalawa putol-putol na ang kamay at ang ulo nito nang tigilan nila makalipas ang kalahating oras na labanan nagkalat na ang mga bangkay ng mga nilalang doon sa kakahuyan pero marami pa rin ang natira sa kanila at lalong naging mabangis ang mga ito na pinag-atake si Nanito. May sugat na din si Nonoy. Pero grabe ang tapang ng bata. Naiisip kasi ni Nonoy ang nakikitang kaawa-awang bata doon sa loob ng pangpang. Walang awa ang mga ito at mga limonyo. Kailangan na patayin nila ang lahat ng mga membro ng kulto nang maabot ng bata ang leeg nung isa hindi na ito binitiwan pa ni Nonoy kagat-kagat ng batang aswang ang leeg nito hanggang sa bumagsak sa lupa napasigaw na din itong si Tatay Tudoro dahil tinamaan ng taga itong si Tonton sa likod at tagiliran natumba na ito sa lupa hindi naman makalapit agad ang matanda para tulungan si Tonton dahil maraming mga nilalang ang nakapaligid sa bata. Buti na lang, napakabilis na umibis ang isang abyan ni Nitoy na may hawak na tungkod at paikot-ikot ito habang pinagpapalo ang mga membro ng kulto. Kaya napapatras ang mga ito. Tumalo na din si Nonoy para tulungan si Tonton inabot niya agad ng kalmot ang isa at hinila ito papunta doon sa puno ng kahoy. Isinandal doon at pinagkakalmot sa dibdib. Ganon din ang ginawa ni Nito. Kahit may sugat na ang bata sa kamay at braso, tumakbo ito at pinagpapalo ang mga nilalang na umatake kay tontong, Makalipas pa ang ilang minuto, patay na ang karamihan sa mga nilalang. Unti-unting umaatras na ang mga ito. Pero parang halimaw na si Nanitoy at Nunoy. Agad na hinabol nila ang anim ng mga natitirang mimbro ng kulto. At inataki ang mga ito. Nakasunod din agad ang dalawang abyan ni Nitoy. Naabot ni Nunoy ang isa na papasok na sana doon sa yungib at buong bangis na kinubawan ito sa likod at pinagkakalmo. Kinagat sa leeg at ibinaon ang matatalas na kuko sa dibdib. Nang matumba ito sa lupa, patay na agad ang nilalang at hindi na ito gumagalaw. Sinitoy, kahit na nakahandusay na ang isang membro ng kulto, walang tigil pa rin na pinagpapalaw ito ng bata sa ulo. Hanggang sa tuluyan na nilang naubos ang mahigit tatlong pong membro ng kulto, patay na ang lahat ng mga ito. Tinulungan din agad ni Tatay Tudoro itong si Tonton at ginamot. Nawalan kasi ng malay si Tonton dahil sa malaking sugat nito sa likod at tagilira. Dahan-dahan na lumapit itong sinitoy kay Nunoy at inawat ang kaibigan dahil kahit napatay na ang isang nilalang pinagkakagat pa rin ito ni Nonoy at pinagkakakalbot Tama na Nonoy. Patay na ang lahat ng mga kalaban natin. Parang nahimasmasan itong si Nonoy at tumingin kay nito. Tumutulo pa ang dugo sa bibig nito at sa kanyang mga matatalas na kuko Nagpalingon-lingon ang batang Aswang sa paligid at nakita niya ang mga nagkalat na mga bangka. May sugat din si Nonoy at Nitoy. Ginamot din ito agad ng batang albularyo. Ilang sandali, kinausap ni Nitoy ang kanyang mga abyan at nagpapasalamat sa mga ito. Hindi na muna umuwi ang grupo nila. Hinihintay nila ang pagdating nila council at ng kapitan at makalipas pa ang isang oras dumating na ang kapitan kasama ng mga tanod at mga kalalakihan sa barangay kita agad ng mga ito ang nagkalat ng mga bangkay sa paligid agad na lumapit ang kapitan nila Nitoy Nitoy okay lang ba kayo sagot ng batang albularyo Kapitan, may malaking sugat ang isa sa amin. At kailangan na madala agad ito pa para magamot. Hinahalugog din ng grupo ng kapitan ang kalublo-uba ng yungib at sinunog ang mga gamit ng mga kulto. Dinala din nila ang mga bangkay sa barangay hall para maimbestigahan ang mga pagkataon ng mga ito. Gulat pa nga ang iilan sa mga taga-barangay dahil nakilala nila ang iilan sa mga ito. Mga nakatira din ang mga ito sa kanilang barangay at kalapit na lugar. Ngayon, muling matahimik na ang kanilang lugar. Laking pasasalamat ng kapitan at sa lahat ng mga taga-barangay sa ginawa nila nito. Bilib din ang mga ito, lalo na si Kapitan sa mga kakayahan ng mga bata. Binigyan ng malaking halaga ang grupo nila nitoy bilang kabayaran sa ginawa nilang tulong sa barangay. Hindi sana ito tinanggap nila nitoy pero nagpupumilit ang kapita. Nang medyo bumuti na ang kalagayan nila Tonton at George, umuwi na din ang mga ito sa kanila doon sa barangay Ulabi na ng dalawang bata na napakalakas nila kung magkasama ang batang albularyo at ang batang aswang, si Nitroy at si Nunoy.